Mahirap pa-parents. Thumbs up. Salamat. Okay ka lang naman na. Take your time na lang muna. Late na.
Sure na pa ako. Pigitara na ako.
Pera ka. Hindi kulot. Ganun tulog ni Dre kulot ah. Oo, kasi pagod sa sobra sa kakalaro. Kaya pala. Wait lang, i-share ko lang sa community. Sige, salamat. Nagpasa pa kasi ako ng mga pictures namin. Kaya, Ngayon? tapos sinalubat cellphone ko, nag-charge mo lang. Okay. Nandyan din pala si ate mo? Kaya kabalik lang. Okay. Dito man yan, mas matagal yan dito sa akin. 10 years yan dito. Tapos umuwi kasi nanganak. Umuwi siya 2 years. 2 years siyang bago nakabalik kasi nanganak. Sila yung dalawang reason na bakit ayaw kong mag-asawa. Because I see failures to them. Hello, bunso. Hello, kapid. Nabulayan sila mag-Tagalog. Ay, nanggas na. Maganda sa una mo. Really? Damo gani ila viewers. Ang una gani nila nga trial ngano kadamo lang gid ila viewers 400 plus. Yeah, well done. Akyat mo ya ped. Hindi ka ped. Sige, na nila LS na damo lang na ila viewers. Ano po? Kamu gani, oo. Niya po ka na yan? Oo. Napag nga pa, ako nagbakal sa burger pa daw taon na naman. Kung nagbakal na naman burger pa. Kaya? Oo, ginagina pa man. Ang balon ko lang faith, haha. Hindi nyo lang LS lang, madamo lang na inyo viewers. Ako sa una lang, wala man ko viewers. Ako mga viewers, ang ninjas ko lang. Cellphone ko, tapos iban ko nga mga miga na mga group. At nga nagdamo, sige, ayuda yun. Gani. Damo ka mo gani viewers lang. Bisan ang first LS niya, kita ko damo ka mo gani viewers. Kamusta? Hindi akong kapalitan sila, no? Sadya kang. Dugang ito sa WH. Gani mga supportive inyong friends, imagine naka 400 plus viewers kamo. Hindi mo kamo nag-ayuda, hindi mo kamo nag-sakit. At least naka 400 plus viewers kamo. Ginahulat ko lang sa dalma. Tapos panyapon ko nang hugas sa tinggan nila. Nagat ko gani nila manyapon. Kung baka hindi ko nakakaon. Nakaon ako. Buong itong bayo, no? Ay, sobran. Pwede na kapantay. Kasi na mo kung lalaki, hindi na kapantay siya. Anong dyan? Dulit-tulit. Hindi lang yan daw. Buang dyan naton. Na-confine na sa hospital sa mga buang. Di ba si Galo gabisyo, wala man? Wala. Siya lang din. Hindi lang din makontrol iya. May anxiety ata. Hindi iya makontrol iya kagulingon kung akig sa.
Bisan mga bata, so napasinggitan niya. Ay, subong kayo sa mga bata, makontrol yan. Pero sa akon, tanan-tanan, tanan-tanan niya nga tantrum, sa akon ga sa akon ga kadto, pero sige lang, bain na lang sa abal ni lalaki, gunta lang, isa na lang katuiyan. Yun lang ba lang kabit lalaki nga, mahalin ron ko mo. Hindi ko ganta, kay basta nga patay ko sa stress ang batasan. Ang bali lalaki, gunta ko na lang sakto eh. Oo, sige. Bisan pa paano ka, YouTube ka do, at least bisan pa paano, stress mo dula. Oo. Nasa wala na gid, o di ba no? Grabe. Pero hindi ko sila mag-YouTube subong. Paway-way ka lang, Gani, ara ka man amon, ayun ba ko lang YouTube. Oo. Gina ka duwag vlog brand out bla. Nagligad. Brand out bla kada ulan dia ang Sky Cable yan brand out. Gapati pa. Sakit ako singaw bla. Ulumol no? Oo, kay sampang ni Andre bla na natuk na pipila niya bla bugat kadaan. Okay. Namamuyayaw. Sinaguba na naman? Wala. Ang bibig ko yung mula guba. Naglintian. Wako. Ang pustiso mo ba lagi na madugang? Binalungan ko lagi niya sa sugod sa nadagdag sa dagat. Walungan ko lagi. Linti daw. Basi madugang nga na gina. Di mo ga. Moralidad kag dignidad gini madula si mo. Do pa be. Ang pustiso nalungan ko man ko maubog ko basi bala madagdag ako. Linti agi daw. Basi bala madagdag ako. Sa una saan kayo naman ko, lalungan ko galingan di malumupag mo sibla. Mahal daan sa buong pustiso? Sa una. Nakapustiso ko sa una yan. Payat 100 plus lang yung isaya. Ay, brato. Ako 500 pa ni. 500 plus pa ni pagpapustiso ko. Di ko na subong yan. Tawag lang nila pustiso. Pila kalibo. Isa lang kamilong. Tuod, malmahalag dyan sa buong. Sa bagay, yung sa nablos ba ni Gismel, isa lang, pila lang kaunto, 3, Gismel. Sarap na. Bagay mo kung kaya postiso yan. Dala sa mga market lang tupad lang mga tabog. Linte, wala nang pulot yan. Tsura sa postiso doon mga wala. Lintean. Hindi ha, ang pustiso, blay sam lang kausang sa mga tig-abla, otro daw. Oo, gani. Ang nakagisi, isang ngipon, kaya syupaw lang yan. Di ba ang syupaw, wala na isang tulaan? Oo. Di ba si Milagtaan lang, bro nga tulaan bla? Sabi ko tulaan na kagat, tubaw lang sa label bla, lulaway. Unto mo? Linte. Tatlo, hindi pag-abot ko lang. Oo, bon. Yung chatan ko ngayon ni Randy Galve. Again? Yung chatan ko ni Randy Galve. Namasaka sa LSya? Oo. Kaya nga, baka ari ko sa ano. Namihan ko siya kaya nablo kay... Oo, supportive na si kapatid. Supportive lang, Tapos Mayo sa Mungil sa ako lang. Oo, supportive na si... So, pag may panawag sa ako, titawag ko siya nini. Ay, Mayo sa natawag. Oo. Ambot sa diin na sa lugar, ha? Saudi. Saudi, sa... Nung kalabanan, yung LS, yung mga OFW, Ang pawala ng stress. Oo, sa akin, ako manimulig para sila mo. Para sa inyo, ako manimulig. Ang pawala ng stress. Oo, kung mag-LS ka mo, halos maano nyo pa inyong pamilya mo. Story-storya.
Tapos ang wala mo liguro, buring-buring mo no? Hindi man na K-drama. So wala ko kay Celeste K-drama. Yung drama, grabe, Koreano. Oo. Grabe, pag-ipyo ka addict sa K-drama. Mga K-pop yan. Hindi ko na, bata ko lang. Hindi ko naman, pero K-drama, black eh. Alas 9, pala ganit sa mo. Siyempre, ano pang tulog si Dre gani. Oo, kagabi, nagkanto ko, kagabi sa ano, kay Mami Chara, Mami Cha TV. Dito ka, after sa LS mo? Pagtapos ko sa LS pala, hindi ako na to yun. Oo. Pag tapos sa tayo, nagkanto ko to. Palipas oras. Nag-LS mo sa hang? Oo, nag-LS, gali. Kaya wala na sa ako nag-lisensya sa ato. Tapos siya ka, nag-LS na. Matla kasi wala kayo nagambak ko sila dahil nga namo alas 10 ako ng LS mo. So kaya ginapakan ko talang yung alos talang yung gas nagambal mo kanto sa ako yun. Kaya nagambal yan. Okay lang man. Okay lang na. Wala mo na to ba? Gani. Kung isa na message mo ko na ni Aisa bala. Ni Madam Aisa nga makanto sa iya nga sa mo kung bawla ko chin ko isa ang baw kay tamsak muna po pagod nag-love shoutout na siya pa Hindi ko kilala si Noy. so bunso Mega love shoutout, bunso. Mega love shoutout. Rest. Pahinga ka lang. Salamat. Si Polo ilang ako matyagang. Busy, siguro date to si Paul. Naman naman yun. Hindi pag sabada. Gawin mo na kabalo nga may ano sa namimiga sa ambot mo namimiga naman sa Nakita ko man to sa iya nga nga Facebook, na relationship sa dahan-dahan to na is mga muna, dudla ron ta na yun. Wala ko kabalo, wala ko kabalo. Ay, pagkabalo ko, wala siya miga mo. Pagkibot ko lang, hindi ka ko lang lango ka lang. Oo. Iya kay ginamba ko sa bahay, ngayon ad ko magiging sa tani. Galing paglantaw ko. Ay, may uyab. Budlay. Magdugay na kanina ang tanay mo, nung pila na kayo years. So, lang nagkita na, balik lang mo yung communication sa YouTube ako. Bago pa lang, siguro. Bago pa lang sila to, parang daw June or July. So, una sa gasiman, sa single man ako. Doon sa church man gani, yung babae po. Tapos ayan na nga manghod, mula si Pugibok, bala nga vlogger man din almost 3 years na tapos yung watch hours 800 pa lang. Nga ba ko lang wala sa kabala sa mga musi ni. Ang tiya ko, amo ni ganing iya ko ni kay tiyaon ko ni kang ginpin ko. Tingalan ko sino naman. Sa Ireland di sa una. Manghod di siya ni sa Ireland. Sa Ireland. Oo, pero amo ni pinaka manghod ni Papa ti siya sa unang gabulig sa among support. Tapos may YouTube man niya nga bana si Tito. Oo. Kagina lang kami nagchatay gid. Kulang kami lang daw gagachatay gid daan kay sako mo sila mo ti pinchatan ko sila mo ko. Gayon ko link yung sa inyo nga YouTube kay sa paano gaan ko subscribers ka ganun. Pagpalagan tayo yung watch hours. Kaya mo na ang balya. Hindi pa sila monetize, how? Hindi pa kayang ilang watch hours no pila pa lang tuman. Tapos sila subscribers to 2,000 plus. Tapos ang ilang watch hours na mga 1K bala. Oo,
dira, ti natak-an sila kuno kay ano, basig pamati sila ganun sa mo. Kaya ang ila balang ano, ginakaon ni lolo, ti gintagaan ko sila sang tip, nga pasahan ko sa ano, sa Subscribers. mga oo, sa mga web activity bala, nga Mm. ipag-post lang nila tanan kay bas makabulig-bulig pa man la. Tapos ang ano, ang mga copyright nila wala Kulot naman rules. balbali. Kulot wait lang tapos sila kumain. Mabalik lang. Oh, sige, Wait sige, lang. sige, sige, sige. Oo, oo. Sige, ka lang. Fabio Medeiros, hello, hosts and friends. Hello, mag-love shoutout. Yan, may jacket ka na, no, Fabio? Pakibaba na lang ng, ano, ng bahay mo. Salamat. At saka, ano, pakidikit na lang, ano, pakidikit na lang yung, yung nasa pin. Salamat. Thank you, host. Thank you, Mana na. Thank you din, ano, Fabio, sa pagbisita. Pakidikitan na lang yung, ano, yung nasa pin, ano, Fabio, ano, babakal na rin ng, ano, ng bahay mo. Salamat sa thumbs up. 4 million viewers. Mega love shoutout sa lahat. Maxing Fish Global. Hey, bro. Miss you, bro. Pasensya na, bro, no? Hindi na ako nakapag. My first time here, I am from Brazil. Oh, so really? Yeah. Thank you. Thank you for visiting for my live stream. Sige, bro, salamat, bro. Salamat sa pag-BG ng ng dalawang device mo sa sa live stream natin ngayon. Hindi na kasi ako, bro, nakapag PM sa inyo kasi thank you too. Can you drop your link below, sir? I'll give you a banana. Please drop your link, sir, below. I will give you a banana. Ingat dyan, bro, Max. Salamat. Saan ka sa mundong ito? Gawa ng magamo. Okay, sir, just wait, sir. I'll give you 5 bananas for you, sir.
First banana for you, sir. The second banana for you, sir. I'm here to your channel. I'm still watching your video here. Nice bonding with your wife, sir. Uh, a second banana for you, sir. Three banana, sir. Done for you, sir. Salamat. Thank you, thank you. Yes, bro. Ano, bro? Nabura ko na lahat, bro. Ah, pagkatapos ng LS natin, binubura ko na kaagad para hindi na, Fabio, Odarius, I return another day. Yes, sir. You're welcome to my channel, sir. You're welcome here to my channel and to my live stream. And thank you, sir. Keep safe and God bless. Have a good night, hosts and friends. Same to you, sir. Okay, take care, take care. Bro, binubura ko na kaagad para at least, okay na. Four million viewers. Mega shout out. Keep safe, everyone.
Yan na bro, done bro. Yo bro, musta? Ayos lang. Long time long time no see Oo. Kumain ka na ba bro? Sakto lang. Okay. Pag medyo sobrang nagutom, pipino. Oh, Mga maganda yan naka-stack bro, ako. maganda yan. Oo. Tapos kamuting kahoy. Oo. Kanina nga nagluto ako ng kamuting kahoy at saka saging. Hindi ako pwede mag 1 meal a day. Gawa ng ano eh. Gawa ng... Tuloy-tuloy ba yung ano? Yung, Nag-exercise ako. tuloy ba ako. tuloy-tuloy pa rin? Mm. Ate, mabuti yan. Eh, yung pag-mountain bike mo, ano ba? Stop ko na muna. Gawa ng ano. Kailangan nakamonitor ako sa market. Nung last time na nagkantahan tayo, Brad, ay sabi ko sa'yo, sayang. Ina-expect ko baka pag hindi this month, next month. Pag hindi this month, next month. Yung ano ay magwa 1:1 is yung ratio. Abay, ano lang, isang 30 minutes lang yung pagitan, biglang bumagsak ng ano ay. Yun ang hinihintay ko eh. Laking pera, sayang. Pero okay lang, ganun talaga pag talaga ikakaloob ng Diyos, eh, ibibigay naman talaga. Oo, talaga. Ngayon, nakaano ako eh. Katutok ako. Mas mabuti nga pala bro na tutukan mo yan kasi sayang din pag hindi mo na Mm. Kapag binigyan tayo ng Diyos ng ganito, eh, dapat ano ay, palawakin, kumbaga ano ay, palawakin. Ganda yan. Kumbaga pagyamanin. Oo. Jet Rider Vlogger, shoutout. Basta pag may mga kantahan, brother, ay ano mo lang, less than 5 hours mo na lang. Oo. Kaya sunod-sunod ko na lang murahin para at least kung pala bro, yung bro, Jet Rider, may jacket ka na, pakidikit na lang yung nasa pin natin. Bababa ko. Anong pangalan? Ay, Jet Rider Vlogger. And Fabio Mederos, mega love shoutout. Please connect to me, one of the co-hosts here. And here's my link. Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na, brother? 34 na ko, bro. Bata ka pa rin, ano. Ito na. Wave Gaming. Hey, what's up, man? What's up, man? Yes, Wave Gaming. What's up, man? How are ya? We're fine. Thank you for asking. How about you, Wave Gaming? Ikaw nga tumira, bro. Sa kanila, bro. Sakto lang. Banatan mo yan, bro. I hope you enjoyed the live show. What's up, man? It's all good. All right. Nice. Please put down your link and then we're going to connect with you. And Jet Rider, the host is going to give you bananas, okay? Jet Rider, here is my link. I'm on my way to your house right now. Jet Rider Vlogger. Okay, no worries. I'm going to sub you back. All right, no worries. I'm going to sub you back later. I'm going to go with Jet Rider Vlogger first. Wave Gaming, on the way. I'm going to you also. The host has 10 bananas and he's plenty of it.
That's on. One moment. Unahin ko muna sana si Jet Rider. Jet Rider, puntahin ko bahay mo. I'm watching your video, Jet Rider. I'm watching your video right now. That's your soundtrack. One moment. If you want to sing a song, the ladder is there. Okay. If you want to come jam with us, you're free and welcome here. So you will be able to experience the fresh air. Unang dikit sa'yo, Jet Rider. Then na-try ko to ayusin. Baka lumuwas ako ng Maynila. Dami kong ang gadgets na kailangan dala ko. Try ko mag-on cam ha. Pangalawang dikit sa'yo, bro, Jet Rider. Okay, kita mo ako, Brad. Ayun nga pala, wait lang, nakataas yung kortina. Sorry. Bro, kita mo. Pangatlong dikit sa'yo, Jet Rider. Four million viewers, mega love shoutout. Alright, okay na. Where are my bananas? Just 20 minutes, sir, web gaming. Brother, kita ba yung chan ko, brother? Kita? Bro, Hindi. bro. Hindi. Hindi. Yung hanggang chest lang. Hanggang chest lang. Yes. Wait lang, babakasan na kita, Jet Rider ah. Wait lang bro. Balik ako, wait lang. Sige. Hindi ko nababasa yung comments eh. I know that you can't hear me. I'm waiting to hear from you. Until I do, you're gone away. Palapalay. I think I hear you stay. I'll be too late. Ito na oh. Magbabakas na ako, Jet Rider. Fully watch ha. Fully watch. 3 minutes and 2 seconds. Jet Rider. I can. Where are my bananas? Oh, no worries. Here it is. I'm going to give you bananas right now. Ilonggo will give you bananas too. 10 bananas. Guaranteed bananas. I'm on my way to your bananas with gaming. Here it is. I'm going to pay you now. Here is your soundtrack. If you hear, here's the sound of your life, of your smart fiber, his dream. Who is she? That's your soundtrack, with gaming. Do you hear that, Whip Gaming? Whip Gaming, please stay there because the host will give you 10 bananas. Just stay there.
Hawasan niya ka ba? Ah. Jet Rider, done connected to you. Jet Rider, wait for the 10 bananas of ano ha, of your bananas. From the host, from the host. Jet Rider, done connected to you. Jet Rider, wait. Fabio Medeiros, Mega Love shout out. Please put down your house so we will be able to connect to you. Connected na ako sa'yo, Jet Rider ha. Hintayin nyo lang, ano yun. Babalik yun si host. Punta rin kayo sa live ko ha, pag nag-live ako ha. Bro, wait lang bro ha. Salamat. Bro, okay lang ba kung makantahan ko itong mga nanonood mo? Salamat bro, salamat bro, salamat. Gumising Ah, kasi gusto mo ba? siyempre. Okay, walang problema. Salamat Oh, kayo, oh. thank you. Vlog lang. Okay lang ba mag-t-shirt lang ako ha? No problem, no problem. Go lang, go lang. Sige. Banat yan, banat to. Wait lang ha. Yo. Kamusta na yung mga... Wait lang, sino pa ba nandyan? Gusto nyo ba ako kumanta, mga kaibigan? Kakantahan namin kayo para good vibes naman, good vibes. Jet Rider Wave, akit kayo kung gusto nyo umakyat. Pangalan na to. Ito, I'm going to put the link of my friend here, folks. The moment you connected to them, they will pay you back, alright? Ito ha, bibigay ko. Guaranteed balik to, brother. Hingi pa kayo ng isang bananas. Sa comment kayo maglagay. Sabi ni Boxing Fish, bibigyan niyo raw pa kami ng another banana. Mga legit yung kanya. Yan o.
Hindi sa akin yan, pero tropa ko yan. Oo. Pag nag-comment lang kayo, requesting for another banana, sabihin nyo sa comment. Babalikan pa kayo ng iba. For unboxing piece ka mo. Sigurado yan. Kanta na ako, brother, ah. Bumagsak na yung isang viewer natin. Jet Rider, Web Gaming, you can connect with the link that I have just dropped. That is my friend. The name of the channel is M Squared Place. Hello guys. Ang pagkano, Ano, brother? pitong di kasi yan, Jet Rider. Jet Rider. Kanta lang ako, brother, ah. Sige, okay na. Jet Rider, talong mga brother ko nandyan pa. Jet Rider, nandyan ka pa ba? Pag wala, si Web Gaming na lang. Jet Rider, Okay. are you still there? Nandiyan. Oo. Computer, oo. Web Gaming, are you still there? Web Gaming. Foreigner to si si Web Gaming. So, kaya nga. Filipino to si Jet Rider, Pinoy. Oo. Kanta Pag walang na dikit bidahan ko sa... ano, brother, kanta na ako? sige, go bro. Sige bro, no problem. Sige. Now you're gone, I wonder why I'm sitting here. I think about it on and on and on and on and on again. So Mel, you never coming back. I hope that you can hear me. I'm waiting to hear from you. Until I do, you're gone away. I left alone. A part of me is gone and I'm not moving on. Away from me, I know that they will come. I'll meet you there. No matter where it takes me to, I'll meet you there. And even if I need you here, I need you there. I could have told you the things I kept inside. But now I guess it's just too late. How many things remind me of you? I hope that you can hear me. I'm with you. This is goodbye. One last time you're gone away. I left alone. A part of me is on and I'm not moving on. So wait for me. I know that day will come. I'll beat you there. So whether where I'll take you to, I'll meet you there. And even if I need you here, I need you there.
No matter where life takes me to, I'll meet you there. And even if I need you here, I'll meet you there. Nice one, bro. Anong title niyan, bro? Wherever I go, you'll be there with me. Forever you'll be right here with me. Meet you there. No matter where life takes me to, I'll meet you there. Need you here. I'll meet you there. I'll meet you late. I'll meet you late. I'll meet you there. I'll meet you. I'll meet you there. Ninjan ABCD. D. Ab Oh, Alcos. yun, Ninja, LCD. Oh, ano, ayun, sabi ko naman papasok ako eh. Salamat. Ano bro, ang friend to ng ng kapatid ko na kambal. Ah, friend. Oo. May galab shout out to you, madam. Madam, lalaki ba siya? Lalaki, lalaki. Oo. Kung gusto niyo po umakyat, nandito po si Hoso. Siya po magbababa. Ayun, no? Gusto mo ba Papasok ako. umakyat ang Jacketan mo, bro. Oo, Hindi, may pasok daw siya eh. ito yung yung hagdan tapos may jacket ka na. Yan. May ano daw siya, brother. Ayun, no? Sabi ko na naman eh, papasok ako eh. Papasok daw siya, bro. Madilim na dito, di ako makaakyat, master. Ano yan? Oo. Bawi na lang next time. Oo. Baba mo na lang yung bahay mo, MCD dahil ayudahan natin. Okay ba yung kanta ko, brother? Okay ba yung kanta ko? Ang ganda ng kanta, bro. Anong title nun? Siguro naabot mo yan. 2002 yan eh. No pads, no helmets, no jackets. Pang jamming Ayun na na. ako. Oo. Kapit tayo, bro, Simple kapit plan, tayo, bro. brother. Simple plan. Oo. Magaganda talaga yung kanta ng Simple Plan, bro. Talagang magaganda. Oo. Although hindi naman lahat pumatok, pero yung album na to, naku po, nung college ako, brother, wala akong ginawa, kundi paulitin yan. Oo, paulit-ulit. Kinakanta ko yan, magdamag. Si Web Gaming, bigyan ko muna ng bro, si Web Nandyan pa ba, Gaming. brother? Wag mo muna anuhin. Tanong mo kung narere yan pa, aba. Tayo baka mamaya, ayuda ng ayuda, wala na naman sila. Brother, Kasi pag nag-live ako, schedule natin, brother. Mo ko, i-update mo ko para at least makyatan kita. Pero okay yung kanta, okay ba? Okay ba? Ang ganda. Pang jamming Ganda. talaga kasi. Oo. Hanap ka pa ng iba, anong kumanta nga? Sige, ito. I won't be there. Andito ako. Ninja na, CD, puntahan ko bahay mo, Mag-ayuda ako habang kumakanta si Bro Boxing. Sige, bro, take your time, bro. Bro. Dito ako sa bahay mo, MCD. Ito. Ito, kakanta na ako. Bigyan kita ng 10. Tapos bukas 10 naman. 10 naman para at least, hindi masayang kulin lolo. Pwede request daw. Absidi, kung sakaling kung sakaling ikaw ay ibababa ko to. Hindi kami singer, brother, sorry. Ito yung kung ano lang yung kanta namin eh. Kung ano lang yung kanta namin. Sige, mamaya, lagay mo dyan. Tapusin ko lang tong kanta na to, brother. Ito, dito ako sa bahay mo ngayon, MCD, Ayan, pinapanood ko.
Para hindi masayang Bababa- effort natin. bababay ko, ah. Melody. Kakanta na ako, brother. Ah. Sige, sige, bro. Brother, kanta na ako, ah. Good evening, Sige. Boxing. Yes, good evening, sister. Tulog na tulog ka eh. Long time no see. Amish you. Pakita talaga ng may istura na Raket ko lang, katatapos ko lang manghugas ng pinggan. Oo. Ninja ni ABCD, ako, ingatan mo siya. Wow. Sige lang, Ingatan shout out mo. everyone. Ayun. Kulano, Brother, hanggat Krista. maaari, ayaw na namin ng love song. Naku, mamaya magpakamatay. Naku po, wag na muna. Bicolanang si Kalista kayo. Sister, paano ay, Ano na naman, paayuda? Hindi, ayuda ako. Si Bicolanang si Kalista. Ito, bababa kayo sa akin. Saka ito pa yung tropa ko rin, no? Yung tropa ko rin to. Oo. Mamaya, kakanta Saglit, na muna ayudaan ako. ko. Magantay ka muna. Kakanta Mag-upload na muna muna ako. ako ng picture ko. Sige, sige. Okay. Kanta na ako, ha? Absidi, puntahan mo yung nakapin natin, ha? Ayudahan mo, nakapin natin, Absidi, magsusukli yan. Salamat. Kanta na ako, Oo, brother. Ha? mag-ayuda. Sige, sige. Go. I don't wanna hate this harder than I have to. This is how it has to be. There's so many things I want to say, but you just don't listen to me. I don't wanna hurt you, you don't wanna hurt me. I can't stand you and you can't stand me. We can't rearrange, you can never change. Say goodbye, nothing I can say tomorrow I'll be on my way. Don't expect to find me sleeping in my bed. 'Cause when you wake up, I won't be there. Everything I say, you find a way to have you. Just yesterday. Everything you taught me doesn't mean nothing, so I'm going my way. I don't wanna hurt you, you don't wanna hurt me. I can't stand you and you can't stand. We can't rearrange this, it never change. Now goodbye, nothing I say could change your mind because I can say tomorrow I'll be on my way. So don't expect me find me sleeping in my bed. 'Cause when you wake up, I won't be there. This is the last night that I send my home. And this won't take Ate Renz, too sige lang, long shout for out Ate you to Renz. notice. Won't too long for you to find that I am gone. I can stay. Tomorrow I'll be on my way. So don't expect me find me sleeping in my bed. 'Cause when you wake up, I won't be there. I won't be there in my bed. 'Cause when you wake up, Pulatin mo ako ng ayudahan. Ayudahan Thank ko. you. Thank you, Bicolanong siklista. Sino po ayudahan ko dyan sa baba? Sister, ito, maawa ka na. Ito, yung tropa ko talaga to. Sino nga? Sino? Binababa ko to eh. Ito, bababa ko. Bicolana, pakiconnect naman dito. Ninja ni Absede ito. Babalikan ko kayo. Ito, yan. Binaba ko na. Yan, Ninja ni yung ABCD ko? Sa'yo yan? Huh? Hindi. Tropa ni Renz Orad, Omega Love, shout out. Oo, nandiyan ka pala. Oo, Ay, binalikan na sa kuya na Ako kita. pa, salitain mo muna. Sino ayudahan ko, guys?
Yan yung binaba ko. Yan, si ano ay, M Squared Place. Mamaya ka dyan kasi si si- Inspired Play. Ayun, Wait lang. Sige, bigyan mo Ninja ni na. ABCD Alcos. Nandyan ka pa ba, Langga? Baba mo nga bahay mo, yudahan kita. Wait lang yung vaccine kasi hindi ka naman naalis ko ako. Ay, Si ano, si Web Ha? Gaming. You just came back. Okay. ayoko We're nga sa on the kanya. way to give you 10 bananas. Si Web Gaming, nawala eh. Minsan, ikot-ikot siya dyan ka. Kung gusto ng ayuda, mag-stay dyan habang nag-aayuda. Hindi yung ikot-ikot. Okay, Ayun. oo. Web Gaming, we Okay. advise you to stay here in our LS because Kilala mo ako vaccine. Sa ayuda, we want you to stay perfect here. mag-ayuda. the host is on his way to give you 10 bananas, but then the moment we call you, you're not here with gaming. So no worries, just stay here. The moment we're done, we're going to fulfill the 10 bananas for you, not just 5 bananas, just like what you're requesting us. All right. Tikas pa ikutin ng ABCD, ni MCD, ha? Ilan ibigay ko dito sa kay Ninja ni ABCD Alcos. Padikit na lang sa akin Langga ho. 5? Oo, pwede rin. Pakidikitan na lang, MCD, yung mga co-host natin. Unang Salamat. ayuda. Friend Dikit din, link ko ni dito, Sophie ha? Catwin, Epa. ABCD. Ha? Ano? Friend ni Sophie Catwin. Sige. Ibahan ko. Isang ikot para dito. Okay, salamat. Wait lang. Mag-mute muna ako. Isang ikot ha. Isang ikot. Kumanta lang siya nasusunod ako. Isang ikot sa ABCD. Web Gaming, please stay here. Okay ba yung kanta ko, brother? Oh, bro. Okay, bro. Banata. Pwede ba yung pang LS ko? Pwede na ba yung pang LS? Ayoko na ng mga love song. Maganda ngayon, para masaya. Oo, bye. Simple plan. Pero yung sound okay lang. Ang ganda Parang talaga naka... ng mga kanta ng Simple Plan. yung brother, parang naka hindi pala pa kasi ako B8 eh. Napakamura lang pala, no? Kala ko napakamahal. Kala ko mga 15,000, pambihira. Yung 300 lang pala yun. Yung bro? Yung yung B8. Okay. Oh, 700 ka, no? Kung pag kumpleto, napakamahal. Tapos yung iba, nireregalo pa sa ibang mga babae. Pinangreregalo nila. Kala mo naman gulping mahal. Kanta, Ay, Pato TV, may mega love shoutout. Pajaketan pajaket naman si Pato. Oo. Pero yung sound system, yung background, okay lang, bro. Parang naka B8 ba, hindi? Ha? Okay lang yung Mahina ba? Okay lang yung sounds. Sige. Rinig din ba? Malakas ba rin ng malakas? Yung boses ko o yung sounds? O sabay, parehas lang malakas? Parehas. Pato TV, Ah. salamat po, sir. Pato ha, Yan, may Pato. nakikita ng Pato TV, may ka na. May... Pakidikitan na lang po yung yung nakapin natin, ha. Salamat. At saka mga co-host natin, padikitan na lang din po. At baba na lang po kayo ng bahay niyo para mayudahan natin. Salamat. 14 million viewers. Mega love shoutout sa lahat. Ilan? 4 million viewers. Okay. 6 million na. Kanta na ako, brother. Sige, go. Habang may energy pa. Oo, sa yung gabi na to. Pato TV, baba ka ng bahay. Salamat. Ito, M Squared Place, brother ha. Ay, mamaya na. Sabi nga ni sister nga pala. Ito yung sa akin. MCD, huwag kang umalis, MCD, ha. Mag-stay ka lang rito. Web Gaming, are you still there? You're in line right now with Ilonggo Sikulot. Nagkakape si brother, oh. Nakapagkape nga rin. Ano to, bro? Soft drinks to, bro. Oo. Sarap. Kaping bigas, tapos kaping bigas na may lahat ng healthy. Napakamahal. Iba-iba. Yung kaping bigas na may basta ang dami, iba-ibang flavor.
Hindi lang Mas kaping maganda bigas, yan mga yan. anim, Kasi mga walo. mga Ano healthy na? living, healthy foods Oo. din nasa inyo. Oo. Host, Danan sa Ah. Lakapin. Salamat, Absidi. Ako na lang yung mag-aayuda sa'yo sa Lakapin, ha? Ako na lang yung susukli sa'yo. Bigyan kita lot ng 5. Salamat. Sige. Ito pa, brother, simple plan to, brother. Oh. Pakanta na ako. Ganda yan ng important. Tirahin mo, bro. Ah. Kasi bago ka lang nagpakita naman, eh. Ah. Tagal mo lang wala. 6 million viewers, mega love shoutout. Kaya pa Chris, dan isang ikot ninja 2.32. Salamat. Tapos yung Maxim Test Global, salamat. Kakanta ko na sana si Coach Maxim Test. Baba ka na ng patutibig ng bahay mo. Patutibig, baba ka ng bahay mo, 6 patutibig. a.m. The clock is ringing. I need to spend an hour's snoozing, 'cause I can't think I'm gonna make it. I'm still sleeping, watch the clock, but it's not moving, 'cause every day is never ending. I need to work on my spending. And I feel like I'm living the worst day over and over again. And I feel like the summer is leaving again. And I feel like I'm living the worst day. Feel like you're gone. And every day is the worst day ever. Yesterday was the worst day ever, and tomorrow won't be better. It's history repeating on and on. Say to him in this fun water, and every day and never ending. I need to work and always spending. And I feel like I'm living the worst day over and over again. And I feel like the summer is leaving again. And I feel like I'm living the worst day. Feel like you're gone. And every day was the worst day ever. Whoa. And every day was the worst day ever. It's so long, I can't go on. It's so long, I can't go on. I feel like I'm living the worst day over and Ngayon ako over sa'yo, Maxing, again. Press I forward. feel like summer is leaving Pagkumpita sa again. bro. I Salamat. feel like feel like you're gone. And every day was the worst day ever. Whoa. And Bas, may every ganun, day shout was the out. worst day ever. Whoa. Ano? Patutibig, baba ka ng bahay. Salamat. Janjet Basamatari, like John. Salamat. Thank you so much. Falcon B, tamsakdan bro. Salamat bro, Falcon B. Ay, thank you, Sister Epa Chris, ha. Dinikitan mo yung M Squared Place. 10 bibigay ko dyan, wait ka lang. Dati nabigyan ko salamat, na yan 10 eh. Bigyan ka talaga Dati, yung M squared place, ano? Pakidikit Nakadikit na yung iba, Baxing. Oo. Baxing, nakadikit na yung iba. Hanap na lang ko ng hindi, ha? Kasi hindi ko nagpalit ng ninja eh. Unang dikit sa'yo, Pato TV. Ang bata pa pala ng bahay ni Pato TV. Hindi ko pa nasusuklan si Epa sa mga video niya eh. Sige, pero gusuklay naman ako sa iba. Gusuklay ko si Sister Epa Chris. Na, Falcon B. Ito yung bahay dikit ko. na to. Uy, Baxing, dikit na to. Iba, hanap lang ko ng hindi, ha? Pag
Sige, Kung sige. merong hindi. Salamat, sister. Tropa ko yan. Meron Si pa ano naman kay na- M Squared Place. Kasama ko sa PLDT Papasok. dati. Naku, papasok ka naman sa LS ko. Doon mo na paayudahan pag iba na ninja promise. Bibigyan ko naman. Kasi hindi ako nagpalit na ninja eh. Wait But, lang. Check market. Nakakalimutan na. Bakit bibi? May baba ng bahay. dikit na to. Malikitan mo sa Sa'yo piyan ata, na yun, dikit guys, yung ibaboxing. Ano, sister? Bro Balls, pakidikita naman yung nakapin natin, Bro Balls. Sige. On the way na. Wait lang. Laptop ko. So, kaya magdikitan na lang tayo, guys. Magtulungan tayo rito. Salamat sa inyo. Bro Ayuda Balls, mo na tayo. Okay ba yung kanta ko, brother? Okay lang, dagdagan Okay lang yan, go. Hanggat na, Masyado ba Kasi malakas alam yung ba- ano ko? Malakas ba yung boses Baka ko alam ba masyado nila sa kung Epa Chris? sintonado tayo, di ba? Hindi, okay lang yun, bro. Pero alam ba nila? Okay lang yung sound at yung music mo. Okay lang. Pato TV, nandito ako sa bahay mo ngayon. Inaayudahan ka 10. Pinoy recap? Gamit ko lang ng 20. Kung mangisda ka, Pato TV, huwag kang magpasobra sa 20 kasi lalagasin din ni Lolo yun. Pag naka-20 ka na na nakuha, itigil mo na yung pangisda. Sayang. Hindi din naman, 70. 70, limit ni Lulu sa isang araw. 70? Hmm. Okay, dagdagan natin. Ito. Bigyan ka Ito sa sa boxing, 700. Pangatlo to kay M. Thank you, sister. Sino, on the way na kay Pinoy recap, ha? Yung babae ni Pinoy Recap. Yung nakapin yun, sister. Yung nakapin Ah, Oo. Ayudahan ko yan, wait lang, kulot ah. Hindi mo naman yan naalisin. Hindi mo naman Natulog yan ka ba, sister? naalisin, di ba? Natulog ka ba, sister? Hindi, nagbaba ako kasi may trabaho pa ako ba. Boxing, another ayuda sa'yo, boxing. 7:47 ka. Ang ko kasi. Bapanoorin ko lang itong video mo. 8 million views. Mega love shoutout. Keep safe, everyone. Full pack na sa nakapin. Oo. Dana ako sa iyo, Pato TV sa 10. Ilang babae ni Pato TV? 60 plus. Kulot. Ha? 60 plus. Ayudahan ko yan, saglit lang. Huwag man siya umalis ha. Pato TV, huwag kayong alis ha. Absidi, huwag kayong alis ha. Please don't Parang mapapaos yata ako, brother. Ang lakas ang boses ko eh. Sige, Kaya mo yan, 7:48 boxing. Ay, Whip Boxing Gaming. Nandiyan pa si Whip 7:48. Gaming. Whip Gaming, mega love shout out. No worries. Later on, they will give you 10 bananas from the host. From the host himself. Because earlier he is on his way to give you 10 bananas, but you're not here the moment we called you out. So make sure the moment we call you out again, you reply, okay? You reply by chatting through the chat box. I hope that will not happen again because, the moment you have the 10 bananas, you can free to go, okay? You can free to go. The moment you have yes, no worries. Epa Chris and Ilonggo Sikulot, the two hosts that we have right here, right now, they are giving 10 bananas, guaranteed, in all honesty. Now, that's okay. Peers and friends can bother us. No worries. We understand you, bro. That's okay. Stay there. Just stay there. Ito pa, boxing kay M. Scored. Naglalagas si M. Scored, boxing. 164 na to. Naglalagas 162. Huwag muna boxing, mamaya na. Sige. Thank you, sis. Ha? Huwag muna ha. Thank you. Mamaya na. Hindi pwede. Sayang. Nag-sorry si Web Gaming, oh. Bitwig Gaming. Drop your link. I will give you 10 bananas together with the one that I do the ayuda. Donation, Pato TV, charity. nandyan ka pa ba? Bahay Pato TV, okay. Unang ayuda sa'yo, Pato TV. Padikit na lang dito muna sa akin, guys, oh. Nag-ayuda ko, yung bababa niya pa, Chris. Web game Lang baka wala. Wait lang, baka wala tong jacket eh. Sino yung naayudan mo, Epa?
Yung si Web Gaming at saka si Pato, sasabay po. Sige, puntahan ko sa gaming din. Mm. Ay, meron. Do you Padikit hear dito, that? guys. Do you hear that? With gaming, do you hear that? I'll give you I 5 told you. Oo, naglalagas si Lolo, oh. Sabi ni Ninja, oo, naglalagas kasi inayadahan ko si, inayadahan ko si M Squared. Place Ay, 164 na yon, naging 162, naglalagas talaga. web gaming, English ano, please, I'll okay, give Web you, Gaming, just your connect house. to Epaquiz, and I will give you 10 bananas, okay? Just connect Epaquiz to the link that Epaquiz was dropped, and then I will give you 10 bananas. Thank you, I'll and give you- please just keep saying after we give you bananas, you can go, but if we are still giving you, please just say, okay? Because we will call you, and then we will ask you to drop your link if you're not there, so how can we give you extra banana, my dear friend? So, it's not that too hard to stay for about 30 minutes just to earn subscribers. It's not easy anyway to find subscribers right now. You know how Yeah. strict YouTube is. So we must be patient because we've been through it also. You know. I'll give you 10 by also web gaming. Okay, I will give you 10 bananas. Just wait and connect to app, please. Please will give you 10 bananas. Pato TV, I'm here, 71 ka Pato TV, dito sa Kunting Pasilip sa Auto Painting. Painter ka pala, naalala ko tuloy yung ex ko sa'yo, dahil Okay sa'yo. lang yun, FCD, konting tiis lang tayo. Pato TV, Yung I'm on my way ha, sa bahay mo. Dito I'm ako, on my gusto way to your kong panoorin yung trabaho ni Kuya Pato TV kasi katulad sila ng trabaho ng ex ko, ganito din. Char. Totoo. Carpenter. Oo. 71. Pang 72 ako sa'yo, Kuya Pato TV. Bibigyan kita ng 73. 73 ka, Kuya Pato TV. Dikit na ako sa'yo ha, Pato TV. 18 viewers, mega lang shoutout. Kuya Pato, dikitan mo din po yung binababa ni Epakrista. Bibigyan kita 10. Web Gaming, I'm here to you already. My friend, here at Yes, Smarty 5 versus Dream, who is better? 194, my friend. I give you 1. It's na 195. Grabe yung mga kanta ko, nakakapaos. Nakatatlong kanta pa lang ako ha. Bakit ang pangit naman nung nasa LS natin? Yung mga tao, parang Inglesero lahat, pumapasok rito. Ayaw mo na, Kaya mo yan, brother. Kulo, sa paglaban Ayaw mo mo. yun. Ay, Ayun lang tayo. Pag ganun bro, dapat nandyan kayo pag ganyan. Oo naman, wala pa. Kaya nga sabi ko sa'yo eh. Kaya nga pag ako nag-LS, akitan mo rin ako, brother, para Yung pet ko, dudugot. Oy, Maxine, mamaya na yun dahan si yung sa'yo at saka sige. Kit Rider Vlogger, hello, may love Thank you, shout sister. out. Ay, Pato Mamaya TV, dikit na ako sa'yo ha. Dikit na ako sa'yo. Ito yung Sa'yo. bahay ko. Second dikit, Kuya Pato TV. Yung balance web gaming and then to give it to you. Kuya Pato TV, second dikit, pang 74. ABCD, nag-ano ka ba? Naglagas ka ba, ABCD? ABCD, naglagas ka ba? Yes. Another dikit to you, Web Gaming. You're already 197 and I give you another one, so it's 198 already. Web Gaming 198. Ano yung 200? What's 200? With gaming. What do you mean by 200, daw, please? haha. Ninjan, ABCD, Alcos. Naglagas ka ba? Patingin nga bahay mo, Langga. Ninjan, Alcos, baba nga. Bigyan pa kita. Tingnan ko. Grabe si gaming, humingi 200 daw siya. Oo nga, naglagas na siya. Naglagas nga. Bumalik siya sa 2.31. Wait lang, try kita na pabalikin sa 2.32. Are you asking for 200 bananas? With gaming? I think that's... Hindi. Gusto niya magpa 200 siguro. Ayun, ang linaw. 200 siguro. Ang linaw, ang liwanag na. Kuya Pato TV, another ayuda. Dito na naman sa mukbang, kuya. Wow, parang gusto kong kumain. Gutom tuloy ako.
I have that one. Ang liwanag ko na, Brad. Banana still, 200 pesos. Yeah, sure, Liwanag ng buhay. 75. Kuya Pato TV, 75. No, I'm not saying for 200 bananas, man. Okay. I'm just kidding. Thank you for correcting correcting us. You're asking us Web to gaming. have to make you Another banana, 199 200. to you. Hindi mo na 199 to you, my friend. Kasi papasok sila siguro sa Okay, you need bukas. two bananas for 200. Mag-ano sila, kukuha muna sila ng idea kung paano yung paano mag-deal ng ano. One more, please. So, isa pa raw, pa, Chris. No worries. Bisita isa lang na lang daw. Isa na lang LGD kailangan niya ni Web Gaming. Akyat sila sa live stream ko. Ako na, nag-ayuda ko kay Web Gaming. Ayudahan mo, vaccine si Ninja na ABCD. Napaikot ko na yung kanina, nilaga siya ni Lolo. Kasi try ko buksan yung laptop, isang cellphone. Sige. Basig-basig na Ayuda to. mo siya kahit 5 ako na magbahala sa magpaikot ulit. Kuya Pato TV, another. Dito na naman sa video. Hindi ako nagtatamsak, napalo ni Lolo Tamsak. I'll give you to another banana. Dito na lang sa kunting pasilip sa auto painting, short videos, 1 minute para mag-video. Ang 76 na dikit, kuya. 26. Yes, just wait there, Web Gaming. We'll give you more than 200 subscribers. You will get 205, I think. 201 to you, Web. Thanks so much. 200. You're welcome, sir. You're welcome. 201 Web. Wait for my bananas. Web Gaming. Para ma-monetize na rin sila. Oo. I can't promise if I can give you, but then I'm on my way here. The moment I am looking. Kasumi. Bumalik si Kasumi. May love shoutout sa'yo. Asumi, mag-love shoutout. Na-miss kita. Oo nga. Busy siguro. Falcon B, bro. Salamat, bro. Bro, yung sinend mo sa akin na kanta mo, reply natin Kuya yan Pato mamaya, TV, pang 76 sa'yo ko. Kuya Pato TV, pang 76. Gagawin ko, try ko kung magawa tong 80 Kuya Pato TV. Salamat po sa support, Pato TV, Salamat din sa Web Gaming, I'm going Kuya to Pato give you TV, another punta one ka more din ba banana. nag-LS ko? Dadagdagan ko pa yung ninja, yung Yung mga co-host natin, lagi rin sila mga mga mentor ko sila sa Huwag nyo YouTube. masyadong baka mamay ang bilis nyo magdikit sayang yung watch hours. Sa kadami ganap ng webs at para media. magtagal din. Okay na Kasumi, no problem. Oo. Web Gaming, are you still there? You can drop your link, please. Drop one more time. Kasumi, 201. co-host. 201 to you, my friend. I'm going Web to give you- Gaming. I'm going to give you Web Gaming. Here it is. I'm watching your videos right now. For you're 200 right now. I'm gonna make it 201. 201. It's 201 202. already. Singer ka rin? Hindi ako singer, pero minsan nagtutugtog din. Kahit paano. Si dikitan mo, si Ninja. Mahina boses Kasi mo. nilaga siya ni Lolo. Oo, mahina talaga boses ko. Hininaan ko kasi si Andre, gumigising. Kaya na inaan mo, busis mo. I'm so excited, Web Gaming. really. Here it is. First bananas. Web Gaming, drop your link again, please. Kuya Pato TV, pang 77 sa'yo. Absidi, hindi ako singer, pero kumakanta ko kahit paano. Katulad ni Bro Boxing. Hindi kami singer kasi jam. You're 200 Mas lalong ako, hindi ako singer. Oo, You're jamming already na kami dito. 202. LS ko, asahan nyo jamming dito. Okay, pagpahingayin nyo naman yung mga co-host pag nagdidikit, pahingayin nyo na muna kung sakali. Kanta ka muna. Bro, Brother. Bro Falcon B. 203 Web Gaming.
Web Wave Gaming Gaming, 200. I'm going to give you another bananas here. Here it Kasama is. siya, Uy! si Bro Bangs. Si ano din, si Ninja. Sabay mo na bakit? Sino? Si Ninja. Ninja Ninja. ni ABCD ako. Anong kakantahin natin, Kasumi? Nandiyan ka pa ba, Ninja ni ABCD? Tadhana, Nandiyan ka? kantahin mo. Tadhana. Tingnan natin kung kaya. Oo, Ninja ni ABCD. Another dikit langga, ha? Sana mapaikot kita langga. Another dikit. Third bananas from me, Ayan. Wave Gaming. Umikot ka na ABCD, Arcos. Isang dikit lang. Isa lang pala nilagas Dito sinulo ako, sa'yo dito langga. ako malapit lang sa Clafate. Kila Kambal dito ako, Dito, Here is bahay my ako dito, house. malapit na sila. One ride lang naman. Pero malapit lang. Kanino, Yung brother? Sa puso mo kulot. Kasumi, sige. Kasumi, padikit sige, naman sige. sa akin to. Habang nag-aayuda sila Epa, tsaka ng Bro Boxing kanta ko. Wave Sige, Gaming, sige. here it is. Third bananas from me. Ano ba to yung tono ng tadhana? Sakit na ang lalamunan. Lyrics nga. Oo, yun yung kinanta ng anak ko, di ba? Naglalagas si Kuya Pato TV. Huwag ko muna ilagay yung ano ko kasi naglalagas. Stop muna ako, Kuya Pato, ha? Mamaya na. Kasi 77 ka na eh. Nilagasan ka dalawa. Mamaya muna, Kuya Pato. Hindi ko alam yung tono ng tadhana. Sige, iba na lang kantahin. Kaya baka Ako nang kanta dyan. Ano ba Kahit na naman. Perfect. Perfect. Okay, wait lang. Meet lang ako, ha, bro. Sige bro. Salamat. Na-miss ko si Bro Box, Tagal di nagpakita eh. Magsuklian na kayo dyan, guys, ha? Tulungan lang tayo rito. Perfect. Ang Ed Sheeran. In the door, weave between my arms. Hindi ko ito kasi kinakanta eh. Never on the ground, listening to your favorite song. When you say you will come in, I whispered underneath my breath, but you hear it, don't you look perfect tonight. Sakto ba yun? Sakto ba yung Bakit? Version mo yun. So, stronger than me. Hindi na, wala na ako hindi ba na lang? Natatawa ko kay Kasumi at kay Absidio. Napapakanta ako sa mga kanta na hindi ko kinakanta. Pero bahala na, basta Baby, I'm dancing in the dark
be my own. April on the ground, listening to our favorite song. I am afraid I want to see. Now I know I have met an angel. Person, perfect. Ay, hindi ko na alam to. Sorry, hindi ko na alam to. Kasi umiboxing on the way. Meron pa ba Patapusin mo lang ako, nag-upload lang ako ng pictures sa Facebook ko sa kanta. Si Epa kasi marami ding alam na kanta. Oo, Lahat kaso kami lang yung kasi dito kanta yung singer. ayaw sa akin. Oo, singer kami lahat Why dito. my bananas are subtracting daw, sabi ni Web Gaming. We don't know. That's the way how it goes. Yeah, But then, Lolo. Ano nga yung Not ano us. mo? I remember that day. Ano nga yung title niyan, yung kinanta mo? Ayos-ayos yung kanta, Master. Salamat, original version ko lang. Oo nga, hindi ko kasi alam yung parang gumawa ko ng version ko. I remember that day, yung favorite mo yun, Kepa, di ba? Yung Yung I remember the day. when you're here with Anong title me. nun? Parting time. Parting Ayos time. yun. parting time, parting time yun. Wait lang ha. So softer Kantahin and natin yung mga hindi natin ear kinakanta to para at least share may for version tayo natin. you. Yung gawan tayo ng version natin. No? Ay, di kita kasumi. Sige ito, bayaran kita ngayon. Sino parting time. Pang-meet na ako. Pababa ba kay Kasumi? Dito, ha. I remember the day when you're here with me. Those laughers and tears we shared for years. Memories that we had. So long it's been you. Now you've gone away. You left me all alone. Whoa. Do what you want, but please don't leave me. You break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. This all the word that you should hear. Saan ba yung shota nito? Nagkikilingan sa kanta. Time and time again, I wish that you are here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been a part of me. I wish someday you'll be back home. Ang taas na. Cause I really miss you, darling. Please come home. O, diba? O, napapasubo ka. Parang titilaok naman ako, no? Yung sound natin. Gusto ko na yung kanta yung favorite. Nakababa na po. On the way, boxing. Okay. Kasumi, salamat. Bigyan ng shoutout sa 8 million views. Kanta pa. Tapusin nyo lang sa EPA, ha? Maraming kanta yan, mamaya. Nandyan pa Yun ba kayo lang. lahat, guys? Baka malobat na yung aking cellphone. May limit talaga to. Baka malobat na yung aking cellphone. Bakit, bro? Favor more next. Forever. Forever. Ano bang forever? Sino kumanta niyan? Forever. Ayaw, hanggat maaari, ayoko na muna ng love song. Kumakanta nga, gusto ko lang takpan yung tenga ko muna eh. Nakakamatay ang love song talaga. Forever? Oo. Sino kumanta yun ng Forever? Absidi? Forevermore? Okay, yun lang.
Maganda yung ano, no? Yung Ako nagwa-white na muna, ako na, papalitan natin yung vibes, kakanta na muna ako. Si Amor dati. Yeah, Brother, sa mga kanta nang hindi mo kinakanta dati. kakanta na muna ako. Palatastas. Dire-diretso tayo, maghintay muna kayo dyan. Lahat kayo maayudahan, walang problema. Walang problema, maayudahan namin. 8 ko, meron akong 8, yung 2 kong kasama. Ano, okay na yung cellphone ko. Unang dikit sa'yo, Kasumi, ha. Kasumi, nakadikit ako sa'yo isa. Sabi. Ano yun? Yung Parang Dulce Amore yan. Hindi ko yun nalaman yung mga Dulce Amore. Broken ba si Master Boxing? Rizal Mef official, Pato TV na po, salamat. May ganap shoutout sa iyo, Rizal Mef. Pakidikitan na lang po yung yung nakapin natin, ha. Tsaka magdikitan na lang po kayo, guys, magsuklian para at least everybody happy. Napapakain ako eh. Yung opisina ko sa Maynila, parang opisina na rin dito. Nandito na, bro. Ano? Ano pangalan nito? Ano pangalan nito? Agdan nga. Wait. Pipino. Pipino. Ano na pakantahin? O yun, kanta ka, ninja. Abisede. Akit ka. Agdan nga, akit ka. Pipino. Go, Absidi, akit ka nga. Walang forever, Kasumi. Bukat na lang kita mamahalin. Pag dito na sa LS ko, kantahan dito, guys. Walang Sabay sa paglaya ng aking mga ikot na lang kita mamahalin. Gakuri sa mga si bro, bak sa kanta mo ba? Bukas na lang daw. Saglit lang. Aray ko po. Huwag kang mag-ulitin. Kakanta na muna ako. Punta natin yung vibes. Huwag na muna love song. Baka mamaya may magpakamatay. Ako Yung na Absidi. mega love shoutout sa lahat. Mega Patingin love nga nito. shoutout. Hey. Naka-ABCD. Hey lang Bawal ka. love song, ha? Hindi na muna ako Bakit magpakita bawal? ng ano. Bakit? Hindi muna ako May pakita sabi sa ba camera. bawal? Madilim Gusto dito, namin madilim. kumanta Hindi, dyan. joke lang. Kung gusto nyo kumanta ng love song, walang problema. ABCD kumanta ka na. Mega love shoutout. Hey. Hindi muna ako pakita sa camera. Madilim dito, madilim. Okay Sige lang. na, kumanta ka na lang. Sino kakanta? Si ABCD lang ang ikaw. Ayan, Si ano gusto ABCD mo yung kanta bago mo? akit eh. Ha? Pangalawa, ha? Talaga Pangalawa. pabigyan mo Ano ako? gusto mo? Alipin. Kasumi, oh. Alipin. Alipin? Yung Mm. alipin Shamrock. ako. Singer din Parang yun ganun. siya. Ako'y alipin mo kahit hindi ba Ay, di ko alam. Ganun ba? Hindi ko alam yan. Nako. Totoo eh. Sige na, kanta ka na lang. Ay, mamaya ko Ano lang? nakantahin yung alipin mo, pa. You are the reason lang. Ito na lang, ma'am, para sa'yo. Sige lang. Tama. Ulit-ulitin ko sa'yo. Aray ko po, ang sakit. Ang nadarama. Inulit-ulit ko nga sa kanya lang ga. Pero ayaw niya daw talaga sa akin. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit Tinanggap ko na lang. kailan di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi at araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Guys, lang Ikaw ga. ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba sa aking puso. Tunay ka. Nice one lang ga. Nais na mawalay ka kahit sandali Padugo ba? sa aking Nice one lang ga. piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan. Oo. Yarapin mo. Ayaw niya talaga sa akin. Hanap-hanap sa gabi at araw. Ikaw ang nais ko sa pina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba
Sa aking puso tunay kang nag-iisa. Wow, sana all. Ganda ng boses. Woo! Thank you, Langga. Nice More pa, more one. pa, more pa. More songs pa. Banatan yung elas ko para linisan natin mamaya. More songs, Langga. Kasumi, aray naman yan. Wow, ganda pala ni ma'am. Oo, pag dito kayo sa LS banata natin to lahat. Hello, Kuya Pato TV. Thank you. Madilim. Kanta na. Wait lang. May ring light pala Ay, dito. Hanap lang ako ng light. Sige. Nagalit na si LCD sa'yo, pa. Sorry naman. Ate mo ata ako eh. Mas matanda ako nito sa kanya. Oo, kaya nga. Ano, bata pa ako. Kaya nga, ate mo nga ako. Kaya nga Langga tawag ko sa'yo. Fully watch Kuya Pato TV, babalik na Russell. ako ng ayuda sa'yo, Kuya Pato TV. 3 minutes. 3 minutes, fully watch. Hello! Eh, pogi pala nito ni ni ABCDR. Love shower sa lahat. Master Absedi, nagpakita na, Guwapengs. Kaya nga, gwapo. Gwapo. Ay, tawag nito, Kuya Pato. Ayudahan ulit kita, ha? Kantahan tayo rito, pabigo tayo. Maraming nasasaktan ng puso. Ma'am Pato, ganda ka. Ma'am, maganda ka daw, sabi ni Ma'am Pato. Ay, Sir Pato ba yun? Oo, Kuya. Kuya, dahil dyan sa sinabi mo maganda ako, ayudahan kita. Alam, naglalagas talaga siya. 75 to kanina, 74 na lang ngayon. Ako, naayudahan pa. Hindi, inayudahan ko siya kanina, pero naglalagas Si Ninja, ko. di pa, papapanon sa'yo, Ninja, ha? Ano ay? Ba't huwag mong ipilit? Naglalagas ko yun. Uy, may unti. Kaya nga. Master Sayang. Boxing, di ako makabalik ng bahay. Wait lang, Sige na lang, kakanta na. Pero pag kanta na, sige, Iloilo ka man. Sige, ako na muna. Sige, Lino. Para mapahinga yung lalamunan ninyo. Ayan na. Sana all. The time, mag-love shout out. Kung walang buwelo si Bro Box, kantayan mamaya. Ito na Mamaya ako naman. mag-ayuda, mga 11 kulot. Mamaya ako mag-ayuda, mga 11 kulot. Sayang. Ito na. Sayang nalalagas eh. Kanta na ako, Ito. Pato TV, salamat din bro. Salamat din sa pagbisita. Kasumi, nag-love shower Kuya Pato, later ulit kita edan mga 11. Naglalagas siya kasi sayang talaga. Hi, Kasumi. Sayang talaga, Kuya Pato TV. Ayoko. Sayang. Hanggang hanggang 10 hours tayo rito. 5 lang, may kantahan tayo. Kasumihan, nabigyan kita isa pa lang, ha? Bibigyan pa kita mamaya, okay? Bro, CD, Stay there. Banatan mo. Ay, ABCD. Ay, nawala, nahulog si brother. Ay, naulong. Kanta na. Nanggakanta na dito. Bakit Ay, bumaba? sige, ako na muna kakakanta. Habang nag-ano kayo. Ulit na. Banat. Sige. Habang nag-ayuda sila. Oh. Oh. In my time, I'm trying to leave the memories of you behind. It's fine as soon as I get your picture right off of my mind. I want to feel the way you make me feel that I'm with you. I wanna be the only hand that you to hold on to. But every time I call, you don't have time. I guess you'll never get to call you mine. Not at all. I know there's a million reasons why I shouldn't call. Nothing to say. Couldn't we make this conversation last all day? I wanna feel the way you make me feel that I'm with you. I wanna be the only hand you need to hold on to. But every time I call, you don't have time. I guess we'll never get to call you mine.
Another reason. Just try. The way you make me feel when I'm with you. I wanna be the only hand you need to hold on to. Kumbaga, may tamsak puhos. I wanna feel the way you make me feel that I'm with you. And there's gotta be only hand you need to hold on to. I wanna feel the way you make me feel when I'm with you. I wanna be the only hand you need to hold on to. Yes, I never know to call that mine. Lipit ng Kasumi, Simple Plan. Kasumi, rock and roll pala to. Kanta na, asahan mo yan. ABCD. Mata matakit eh. Oo. Rock and roll daw, rock and Sila roll daw. mag-love Sabi song nila, sila. rock Ako and yung roll daw. mag-love song. Ano, brother? Lagi kayong bisita sa LS natin. Guys, huwag kalimutan guys, magbisita rin kayo. Kasumi sa mga pababa ng kamusta bahay, din. oh. Kasi nagla-livestream din sila. Mga ano ko to, mga mentor ko to. Mga mentor ko sila sa Kasumi, parati yan sa LS ko, baliw ka. Oo nga, si Kasumi. Sino daw? Sino tinatanong ni Kasumi? Ilonggo? Absidi, baba ka ng bahay mo. Chef Baldado, oh. Absidi, Russell. baba ka ng bahay mo, Absidi. Master, Si Russell mo, hindi ako pangalawang dikit. makababa. Ano, ito ko. Sige na, ako na lang magbaba ng bahay mo. Si ano, Kaya kanta ka na. Patuloy, wait lang, ibaba kong bahay ni Absidi, wait lang. Mamaya na ako mag-ayuda, mga 11. Anong kanta? Kahit Gumit mo na ako, ano. magumit ako. Ano, kahit anong kanta, brad, ang magbaba ng bahay si ano, si brother. Kahit ano lang ga kanta. Banatan yung LS ko para Kanta ko, alphabet. natin na. Hello po, Sir Alcos. Paano ko po mapunta? Wait lang, baba ko bahay ni Absidi, wait lang. Ni Alcos, ibaba ko bahay niya. Kumanta ka lang dyan, bro. Wala pa akong maisip na kanta. Mag-request kaya. Talaga? Habang Ikaw. nag-iisip si brother, nag-google pa yan si kantahin brother, mo, nag-google pa. Doon na naman. Pangalawa, oh. Kay Raselma. Ay, Kasumi, baba mo yung bahay mo, sister. Pangalawang dikit. Ay, yung chorus na lang. Baka pwede yung chorus na lang. Sige, mumit ako. Sige, kanta ka kahit ano. Nag-LS ka din ba lang ga? Nag-LS Ano, ka nag-start din. ako mag-LS ulit yung last week. Nag-start ako last week ulit. Nag-stop ako nung na-monetize ako. Ay, monetize ka na. Congratulations. Congrats. Opo ate, ano magto 2 years. Wow, sumahod ka na? Kailang sahod ka na? Ano, wala pa nga pero nagkakapera na ako sa YouTube gamit GCash. Sa mga sponsor. Oo. Hindi direct kay Lolo, kundi GCash. O kasi pag kay Lolo, may ano pa Oo, may bawas. direct sa GCash. Pero baka this month pwede ko na makuha yung unang sahod ko kasi nasa 98 nata yun siya. Hirap kumuha na revenue, no? Oo ate, sobrang hirap magkuha ng revenue. Kaya nag-stick ako sa beach reel na content. Oo. Sobrang hirap lang kumuha ng revenue. Ako nga, after 3 months pa ako nakasahod. Tapos todo LS ako para maraming kalito. Sobrang hirap. Nagbalik ako sa LS kay sabi ano, Master? Ano lang nga? Parokya daw, sabi ni Kasumi, parokya ni Edgar. Pato TV, binaba ko ng bahay Parokya ni Edgar. Oo, parokya ni Edgar.
O magbalik ka ng LS lang Yung ba? ano, yung ganito. Dito, dito lang tayo. Kung saan ang mundo ay hindi mo na natin kasalo. Yan ba yun? Yan yun, para kay Edgar? Okay, tanong, basta parang Red Galdo, Kasumi? sabi na nagkasumi. Oo. Jamming. Dito, dito lang tayo. Kung saan ang gabi ay nababalot pa ng misteryo. Sa matahimik lang kita makakasama sa nakatagong sandali ng pagkakasala. At dito lang tayo sa kabilang mundo, mapayapa, ligtas at may laya. Yun, hanggang doon lang, di ko na alam lyrics yan. Okay lang. Hanap ka ng iba, bro. Baka meron pa. Hanap ko ng buong kanta, oy. Chef Baldado, may ganap shoutout sa'yo. No? Chef Baldado. Salamat. Nagalang shoutout, Chef Baldado. Kuya, nagbabalik na ako ng ayuda sa'yo, Kuya Pato TV. Nagbabalik akong ayuda. 77 po yan. Akyat din sana sila, sila Kambal dito kanina. Kaso lang, pagod sila sa church. Baka bukas. Ayun, nabasa ko chat niya, message niya. Nag-hi-up Oo si nga. D. Di ko napansin. Okay lang. Tantin Cordero, host. Oh, may ganap shoutout sa'yo, Tantin Cordero. Salamat sa pagpunta. Ayan, may jacket kinabuan, Tantin Cordero. Magbaba ka na lang bahay. Pakikita na lang yung nakapila. Pero maganda yung content nila. Madali yung sisikat. Oo, maganda content nila. Oo, kaya nga, more kantahan. Kaso may dikit na talaga sa mga ninja ko yun. You're welcome, Kuya. In-stop ko kasi kanina kasi naglalagas ka. Kaya babalik ko na. Chef, nandyan ka pa ba, Chef? Hanggang umaga pa tayo rito. Mamaya magbabalik tayo yun kasi nagbabawa si Lolo ngayon. Sayang din na naman. Bahay ni Absi. Kanta na lang ba? Master, Ayan, siguro ibababa mag-11 na ako. Sige, bro. Ha? Sige, bro, no problem. Okay, walang problema. Kaso may binaba akong bahay ni Absi D. Magpapayuda po ako. 5 banana. Baba na lang bahay, Tintin, Cordero, baba ka ng bahay. 5 banana. Ilan ba? 5 lang yung gusto mo? 5 lang? Ayaw mo lang 50 o 100? Gazelle mga official, sige lang, balikan kita mamaya, mag-comment ka lang doon, magwakas ka lang. Baba ka ng bahay. Ito pa, Kuya Pato TV. Kuya Pato TV, I'm watching your video. Maraming pangayuda yung mga co-host natin ngayon. Tanting Cordero, magbaba ka ng bahay, please. Kanta ka lang ka mga Westlife, ganun ba? Gusto mo yun? Mga A1, Insane to, ano pa ba gusto mo? Gusto mo OPM? More kantahan tayo rito. Si Brubax kumukuha na ng tempo. 79 sa'yo, Kuya Pato TV. Okay lang paayos lang yun. Si Master Baxi nag-iisip pa ng kanta eh. Kasi kakanta na ako, sabi mo eh. Okay lang. Grabe mo, natais ka na pala, brother. Ay, absede. Hindi ka talaga didikitan. Pababa ng bahay mo, brother. Brother, pababa ng bahay ni ano ay. Tantin Cordero, nandikit lang ba? Bibigyan kita 5, Tantin. Tantin, bigyan kita 5. Di kita mo yung binababa ni Epak Chris. Ako yun. Bigyan kita 5. Tantin, nandyan ka pa ba? Oo, Ate Kazumi. Yung content ng channel ko sa Beach Real Talk, Ate Kazumi. Kung gusto mo about love, punta ka lang. About what lang nga? About love. Wow, sana all ayaw ko About niyan. love. Ayaw ko Pero niyan. gusto mo ng love song? Gusto mo ng love song? Oh, syempre, love song. Tagal na siya nga money.
Nakakanta na ako ha. Sige. Oh, sige, sige. Sige. Bro, Obsidio, salamat sa patambay Dahil sabi nyo, puro love ito. Love topic. Lagi ka tumambay Ano dito. naman, Sige, ano naman. para may dagdag singer tayo Kulot dito. pa Para jacket makita nga nga. namin, makakita Sige, nga namin, master. LCD, kung sakali magalaw ka, aakatan ka namin. PM mo kami ha. Kung sakaling PM mo kaya add mo ko sa FB. May yung business Padi account ko, pa Solana jacket, kulot Sola. pa jacket. Ah, sige, Tantin, sige. nandyan ka pa ba? Tantin, nandyan ka pa ba? Sana kahit kahit basta kung sakaling available, pag hindi naman understandable naman yun. Ito, kakanta na ako ba? Oh. Another day is going by. I'm thinking about you all the time, but you're not there, and I'm here waiting. And I wrote this letter in my head, because so many things were left unsaid, but you're not gone, and I can't straight it. Salamat. This could be the one last chance to make you understand. I'll do anything Hello, Empreno. just to hold Sana you naman, in my arms. I try to make you laugh. Somehow I Kuya can Pato put TV. you in the past. I'll do anything just to fall asleep with you. Remember me, 'cause I know I won't Pag-isip forget Kuya Pato TV. you. Rock and roll, Our guys. rules, dreaming of dropping out of school and leave this place, never come back. So now, after all these years, Tantin if you Cordero, di miss kita mo me, yung have binababa niya no pa fear. I'll be binibigyan kita ng here ayuda. and I'll be Bibigyan kita ng 5. waiting. Isa pa lang nabigay ko, pangalawa. This could be the Tantin, one di kita mo last yung chance to binababa niya pa make you Kasi nga, understand. And naiudahan I kita. just can't leave you, leave me once again. Yeah. I'll do anything Pangalawang ayuda sa'yo, Tantin. Di just kita to mo yung hold binaba it ni in my arms. Try to make you laugh, 'cause somehow can put you in the past. I'll do anything just to Tantin. fall asleep with you. Will you remember me? 'Cause I know I won't forget you. Pangalawa ko to sa'yo, Tantin. Kasukli na lang. And all I Oo. see is you. Ate Razel, I close work my ko? Editor eyes. ako, editor. I can't sleep, I can't forget you. Na na na, na na na. I'll do anything for you. Na na na, na na na. I'll do anything just to hold you in my arms. Try to make you laugh, 'cause somehow I can put you in the past. I will just to fall asleep with you. Fall asleep with you, with you, with you. I'll do anything just to fall asleep with you. 'Cause I know I won't forget you. 'Cause I know I won't anything. I won't forget you. Aray ko, sakit lang muna. Feel na feel ko eh. Kasumi, Ay, salamat ka sa palakpak, ayun, Kasumi. Next time, ha? Sister, thank you ha. Tantin, dancer 10, Ako, Katantin, pangatlo pa lang sa'yo. Nanonood kasi ako eh. Pangatlo pa lang ako sa'yo. Kasi sinasabay ko kayo ni Kuya Pato TV. Kasumi, akit ka Sige. dito, next time, akit ka dito sa, sa... Kanta ka ako. Wala pa ako maisip na kanta, Ikaw ate. lang sa Tantin Preno, Pato TV, Wala kang maalam na kanta. Pang-80 sa'yo, Pato TV. Pang-80. Naglalagas-talagas Kuya Pato eh. Kaya nga. Kanina pa ako ayuda ng ayuda sa kanya eh. Malas
Bro Obsidy, kanta ka bro Obsidy. Madilim pala, hindi makita. Kanta rin yun ng kanta yung... Hindi, mamaya. Mimili pa rin si brother. Hintayin Para natin. linisan natin yung mamaya. Content pangatlo sa'yo to. Emprino, Hindi ko tamsak. Nagpasakuli na lang sa akin, Bro tanting. Obsidy, nasa ka ba ngayon bro Obsidy? Ano, Sultan Kudarat ako ngayon. Wow, Sultan Kudarat ka pala, Saan brother. ka? Sultan Kudarat ka? Ang layo. Akala ko nga dito ka na sa amin eh. Akala ko Oo, sa ate, Iloilo ka lang din. Kaya akala ko nga. Akala ko. Wala ako sa Akala ko. Diyan ako nakatira sa sa Pwede on the way po. Panoorin muna natin yung video. Diyan ako nakatira dati sa Nakoton. po. At ala, Ate Resilma Official, naayudahan na po kayo ta. Dito ka nang galing kay Kulot, naayudahan ka na kita 10. Ngayon mo na ako dinigitan. Dapat na panoorin natin yung video kahit 1 minute lang or 40 seconds para at least. Kulot, di ba si Resilma, dito yan sa'yo. Naayudahan ko na sa 10 dati. Oo, naayudahan na yan. Ngayon lang niya ako, ngayon niya lang ako nadikitan. Tapos nang, Text sayang na talaga ayuda mo, ma'am. Oo, Kuya Pato Tilo. Wala, nasira na. Tagkarin Start nyo ko muna. yung ano natin, yung LS natin. Master, nag-text na sa akin. Walang boring dito. Kuya, maya na lang, Kuya Pato, ikakopy ko yung link mo tapos ayudahan kita, Kuya Pato, ha? Huwag mo na ngayon. Talagang naglalagas. Sayang. Sira na, wait lang. Hindi ko makompleto. Restart ko muna ito, mga sister. Tingnan ko kung kantahin ko yung alipin, ha? Hintayin mo na. Mute muna ako. Master, nag-text na yung TM sa akin, ano, 8 MB na lang ako. Sige. Ano, bro? Nag-text yung TM sa akin, 90 MB na lang. Wala na siya. Wala na daw siyang imbe. Okay lang. Sige. Ingat ka dyan, bro. Ingat ka dyan. Lagi kang, akyat dito. Balik ako bukas, magkuha na lang ako, mag-load na ako. Oh, sige, bro. Sige. Bro. Salamat, Ingat. Ano oras ba live mo, Ingat. Master? Basta, hindi kasi, hindi pa para rehas yung schedule ko kasi si Andre yung anak ko, depende kung ano oras siyang matutulog. Pwede ka din naman umakyat sa akin sa LS ko lang ba? Anong pangalan ng channel mo, Absede? ABCD? Yan talaga pangalan ng channel 9:30 ako mo, bro? nag-start. ABCDD Alcos? Oh, yan talaga name ko. Brother? Oh, yan talaga name ko. Yan Sige, talaga sige. name ko. Obsidy. Sir, yung main ko, didikit ko sa'yo, brother, ha? O sakali. Ako na magdidikit sa'yo. Bro, Sige, kasi sige. si Epa minsan yung yung Epa Chris yung nauna minsan sa amin. Tapos pagkatapos niya ako yung nag-LS. Pero kung hindi siya nag-LS, sinasabihan niya ako na ako mag-LS. Yun. Tapos, ate. Dikitan mo na lang Basta si yung main mo, idikit mo kay Epa Chris. Sige ate, may FB ka ate, may FB ka? Oo. Garcia Victoria FB ko lang. Brother, wala na sola sa akin. Picture ng babae yun, ha? Galing sa Google. Garcia Victoria. I-add mo na lang sila. Ito yung FB ko. Wait lang. Ibababa. Oo, Raselma Official. O yung unang, saglit pa sabihin mo muna ako. Raselma Official, yung unang pasok mo dito kasama mo si Ma'am Cha. Doon kita naayudahan. Di ko man maisip sa tulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip sa pakinggan mo. Ang tigaw itong damdamin. Hindi mo kahit hindi pati hanggang sana mo'y nangyay. Sana ay iyong marinig. Sa yakap ako'y nasasabihin. Ayoko sa iba. Sa'yo ko ay di magsasawa. Ano man iyong sabihin, umasa ka ito ay di rin.
masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aamin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong narinig sa iyong Ako po madamot, Ate Roselma Official. Okay ka lang? Ako pa madamot sa ayuda. Nayudahan na kaya kita. Hindi po ako madamot, Ate Roselma, sa ayuda. Kahit 100 kaya kitang ayudahan. kang mawawala. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aamin ko minsan ako'y Ikaw lang nagsabi sa akin na madamot ako sa ayuda. ay iyong malingin sa iyong Dapat ako'y nasabi. pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Malamig man o mainit ang gabi, nais ko sana Sana parating na ikaw lamang ang siyang aking ibigin. favorite song ko yan, Kulot. Wow! O sige, palagi natin tutugin mga favorite mo. Sino ba nagsabi na ano ka, na madamot ka? Si Roselma Official, madamot daw ko sa ayuda. Nayudahan ko siya, di ba? Take it easy, Kasama man. siya Take ni it Ma'am easy. Cha na pumasok dito. Oo, nayudahan ka na ni Pakis. Hindi Take it siya easy, madamot man. kasi mga mentor ko sila sa sa pag-YouTube. Kung hindi dahil Andyan si kanila, Kasumi, si Empreno, itanong mo kung gaano ako kagalante mag-ayuda. Tawa naman ako doon. Almost 100 subscribers na banana. Nag-ayuda yan. Baka Alko, si Admon, hindi mo na notice. i-add mo muna si Kulot. Friend kayo ni Kulot, Alko, sa Facebook. Friend kayo nito, Kulot, sa Facebook. Hindi. Ano yan ni MCD? Kung friend, oo. Sila ni ng Kambal siguro. I-add mo muna si Kulot kasi friend kami ni Kulot Langga. I-add mo na lang ako, MCD. Kami lang ni Faith. Sige, i-add mo na lang ako. Nick Michael. I-add mo, ibaba mo yung Facebook mo dyan para ma-add ka niya tapos i-add ko siya. Salamat po, ganda pa Chris, wag nagalit dyan. Ay, hindi marunong magalit si Epa. Bro, Bax, kanta ka na po. Banat na, bro. Tambay na kayo guys, walang magboboring dito. Master Kulot, ano name mo sa FB? Sige, nalagay ko na lang. Oo, si Kulot mo na i-add mo tapos i-add din kita. Pag na-add ka na ni Kulot, i-add din kita. Kuya Pato TV, pumasok ka, naidahan na kita 10, pero naglalagas talaga Kuya Pato. Balik ka na lang sa ano. MCD na, yan ang pangalan ko. Huwag ganyanin ang nag-aayuda guys. Joke lang Punta ka na lang sa Nesto, Kuya. Kasi marami doon nag-aayuda. Maliban sa akin, maraming pumapasok at nag-aayuda doon. Hindi kami galit, Rosalma, ha? Si Epa kasi hindi galit, ha? Hindi yan marunong magalit. Bro, Bax, Ayan yung ano niya. Yun po yung ano niya, yung tawag nito, yung thank you, Kasumi. Yan ang ayuda ng request bite niyan. Oo, sobrang bite talaga ni Epa. Sobrang. Thank you. Kung kaya mo bigyan kita ulit ng 5 or 10. Wait lang. Wala na din ako Sorry, madikit ha? dito kay Kasumi. Sorry, Ha? nalubat lang yung aking ay, bibili ako ng battery to bukas sa yung cellphone ko. Pulot ko lang to sa damitan ko eh. May na-add ka na daw cellphone niya, pa pala ako. Ano Facebook name niya ako mag-add ka? Wait lang. Ito. Kuya Empreno. Nag-love shoutout sa lahat. Okay, Master Kulot. Ito, ang pangalan niya, MCD Delier. Wow, dami naman pangalan ito, no? Ipasa mo na lang sa akin sa Messenger. Screenshot mo. Basa sa akin mamaya.
I-add, Ito na. i-add na lang kita, Alcos, mamaya ha. Papasa ko sa kay Kulot sa Messenger para makita ko ta. Parang ano, Easy lang, easy lang. sobrang Huwag lalim. nyo, don't take it seriously yung mga sa Facebook, sa YouTube. Kuya Pato Mga guys, TV, doon na yung 10 ko sa'yo, kuya, pero talagang naglagas ko. Mega love shoutout and no? Sabi ni Kasumi, nakita yung dalawa kong mga loyal viewers dito. Nandiyan ka pa ba, Rizal? Huwag mong dibdibin, ha? Hindi kami galit, ha? Ganito lang kami kasi, ano... Kanta na muna tayo ganito para lang kami sa maiba yung magsalita. yung Ganito lang kami magsalita dito, hindi kami Ay, Kuya Empreno, bago ko pala to nagawa, Kuya Empreno, hindi ka pala pumasok sa LS ko ilang araw, no? Oh, ayuda ko to sa'yo, Kuya. Sinama ko pati middle initial ko. Okay na bro, ipapasa ko na lang kay pa yung yung... Pero dikit na to, Kuya, dikit na to, Kuya Empreno, kay Kasumi, kasi sabay sila nito ni Ian na pumunta doon, kaya na dikit. So, Kuya ka, Preno. Ang 406. Kanta na dyan pala. Ang ayuda ko. Bro Bags, banat na Bro Yo. Bags. Sige, ito na, kanta na ako ha. Go. Good vibes lang, good vibes. 5 ata yung didikit dito, Kuya Empreno. O sige, send mo lang. Mamaya i-add ko siya mamaya. You're welcome, Kuya Empreno. Dikit na tayo kasi I heard you doing okay, but I want you to Kuya Pato TV, know gawin kita I'm addicted Ayaw ko na to may you. bukal, I Kuya. can't pretend I don't care when you don't think about me. Bukas. You think I deserve this? Ayaw ko na may I bukal, try Kuya. to Gawin kong make you 80. happy, Ayaw ko na may but you bukal. left anyway. I'm trying to forget that I'm addicted to you, but I want it and I need it. I'm addicted to you. Now it's over. Can't forget what you said, and I never wanna do this again. Heartbreaker. Heartbreaker pa talaga kinanta. I'm a Wala! Okay, what's your face? Nobal, nice loads. Since the day I met you, and after all we've been through, I still I'm addicted to you. I think you know that it's true. I run 1,000 miles to get you. Do you think I deserve this? I tried to make you happy, but you don't. Just to keep you, but you left anyway. I'm trying to forget that I'm addicted to you, but I want it and I need it. I'm addicted to you. Now it's over. You said, and I never wanna do this again. What's up, yo? Heartbreaker. Maganda din to, boses ng Kasumi. Mas maganda yung boses ni ni Bro Bags kung kung How long will I be waiting until the end of time? I don't know why I'm still waiting. I can't make you mine. May drum beat pa. Kuya Empreno, ito pa, sabi ko 5 itong bago ko, Kuya Empreno, hindi ko na dikit. I'm addicted Pero dikit na to tayo sa you. Ayaw na naman sa sakit na kanta, pero kinakanta yan, To forget Heartbreaker. that I'm addicted to you, but I want it and I need it. I'm addicted to you, heartbreaker. Can't forget what you said, and I never wanna do this again, heartbreaker. I'm addicted to you, heartbreaker. Paglaba mo yung back ko. Heartbreaker.
I'm addicted to you, heartbreaker. I'm addicted to you, heartbreaker. Yeah! Yon, oh. Sana Rak-rakan oh. na to. Ano, Brad? Rak-rakan na to. Okay, thank you sa Kantahan na ano, to ah. ng kanta. Thank you sa ano, Banat lang. pabalakpak ninyo, Kasumi, Emprino, and O, di ba? Sabi mo, ayaw mo ng ano, no? Ng nang masasakit na kanta, no? Ang galing na po. Ang galing mo sa kanta pa. Pero heartbreaker, kinanta niya, di ba? Pagkatapos, Kuya fatal Prino, pala yung babaw title ulit na to. bahay nga, Kuya Prino. Nasa taas kasi. yung umiyak. Kaya Pasok na na yung mga good vibes na lang talaga kinakanta ka. pasok sa dibdib yung kinanta, no? Kuya Salamat, Prino, ito Lods. pa. Prino. Salamat sa patambay. Baba Ilan na kayong yung banta. viewers natin? 8 million Wait lang, viewers. sister, hindi pa ako tapos kay kay Kasumi, kay sister. Sige, damo si medyo Kasumi kasi tapos na ako kay Kasumi. Sir Emprino, nagtamsak na lang muna ako kasi yung mga nakakonect na yata sa'yo Tignan ko lahat. lang si Kasumi nga. Tignan ko kung meron pa. Tapos yung Prino. Ako nadikit ko na kasi kay Kasumi. Hindi pa kasi ako nakapagpalit ulit ng ninja dito. Tignan ko lang kung ano. Tingnan mo, meron pa. Wala na akong oras sa pagpalit ng ano eh. Ng Kanta na muna ako habang di pa ako napapaos. Pag napaos na ako, wala na. Kanta Wala na na dyan ba? akong palit ng ninja. Ayuda po. Sige. May time ako sa pagpalit ng ano, ng short niyan eh, pag magwiwi. Kanta na ako, brother, Kuya Preno, ito pa. Banat lang. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Salamat. Your words cut deeper than a knife. Now I need Kulot, some to namamatay ko bring yung me Bluetooth ko. back to Magpapalit ako ng life. Bluetooth. Needle in the thread, gotta get you out in my head. Needle in the thread, gonna wind up dead. Needle in the thread, got you with you in my head. Needle in the thread, gonna wind up dead. Needle in my thread, got you with you in my head. Needle in the thread, gonna wind up dead. Need you ground, did it in the same beat. We keep falling up to my knees. Without your kisses, I'll be needing stitches, tripping up myself, aching, begging you to come up. And now, without your kisses,
I'll be needing stitches. I'll be without your kisses. I'll be needing stitches. And without your kisses, I'll be needing stitches. Yola Pascual, puntahan ko bahay mo ha. Bigyan kita ng 5 Yolo o 10. Pascual, mega love shout out. Oo, itong bahay ko. Hindi ako na muna Bigyan kita. magdidikit. Bigyan kita ng 10. So, dikitan ko na si ano eh. Sino ba hindi pa ako tapos? Guys, dapat panoorin lang natin yung mga video para hindi masayang yung effort natin. Okay ba yung kanta ko, brother? Sige, okay bro. Pagpatuloy mo lang bro. Para rakan tayo rito. Malapit ako mapawas. Wait lang. Banat lang bro. Dapat pala ano ay. Sino pa ako? Hindi pa ako tapos. 5 lang siguro mabibigay ko sa iyo Yolo. Laki na bang ng bahay ni Yolo, no? May dinikit ako dyan sa iyo, Yolo, Malupit Channel, full pack doon sa iyo. Pakisukli na lang sana sa Malupit Channel. Salamat. Wait lang ah. Pababa bahay, sister. Oh. Kasumi sa Kayolo. Pababa. Sino pa nandyan? Sino ba? Nag-comment ako sa nagibakas ako sa mo, Yolo. Sa premiere mo, Malupit Channel. Pakisukli na lang po. Salamat. Yolo ito. Pangalawang dikit sa iyo, bro, Laki ng bahay ni Yolo. Grabe. Oo, laki na ng bahay niya. Pangatlong dikit sa iyo, bro. Yan na, bro. Ano kaya itsura nung kinanta ko, ano kaya yung boses? Pangit kaya? Maganda bro. Bagay sa boses mo, bro, yung rak-rakan. Hindi yung no, mga love song, no? Oo. Pag love song, naiiyak lang ako eh. Baka magpakamatay ako ng maaga, kaya wag na. Oo, brother, sobra. Iba talaga ang pag-ibig talaga. Wait lang, ito na. Pero ganun talaga eh. Wala tayong magagawang eh. Kailangan sa buhay yung masaktan ka pa ulit-ulit. Oo. Natural sa tao yun. Ang damdamin masasaktan pero ang tanong kung paano mo yung i-handle kung pag nasaktan. Totoo yan. Pagsubok talaga. Pagsubok talaga. Kaya nga sabi ko nga, hindi titigil yung yung buhay natin sa isang tao lang na hindi naman deserve para sa atin, di ba? Ang sakit nandiyan lang yung bro, ang sakit nandiyan lang yan, pero mas marami yung much better para sa iyo. Daming tao sa mundo. Pero siyempre hindi naman ang point ko kasi dito, brother, hindi naman tayo pwedeng manligaw ng 2-3. Lahat ng nangyayari sa mundo natin na to, brother, everything is permitted by God talaga. Nasa kanya lahat 'yan. Kung suswertein ka o hindi o nasa lahat 'yan, dumadaan lahat 'yan sa Diyos Ngayon, kung 2-3 liligawan ko paano na? How can I make God smile? The important thing here is to win God's favor. Pag talaga ibang klase talaga napapabilib mo, you always make God smile dahil talagang faithful ka, talagang umibig ka ng totoo sa isang babae, 'di ba? Na
I'm sure God will deliver you to ano ay to the Oo. right one. Oo, pero until the fight is still not yet finished o talagang finish na, 'di ba? Halimbawa Okay, may boyfriend na siya. Abay talaga oo. it's time to give up and you will earn the right to look for another ano babae na you Hmm. think that God will bless you there. I'm sure naman God will make action naman always. Kaya nga. Kanya-kanya na. Ayos na lang boxing ganda nga eh. Mag-ayuda lang ako, Kasumi. Arakar. Okay. You're the one Mute mo na ako I'll Mag-mute mo na ako, never bro. see. Through my mind and through my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. When you're here with mine, I miss to see. I'm in all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shine, and I can see. Your love is like the sun, the light of my whole world. I feel the warmth inside. Your love, it's like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Wait, Claude, paikutin ko lang si Kasumi. Sige, sure. Every time I hear the music play, reminds me of things we've been through. Can't believe it's true. In my heart, reality, it's you. I'm in all alone without you. The days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. Flowers bloom, the morning shine, and I can see. Your love, it's like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love, it's like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love, your love, your love inside. Your love, it's like the sun, the light of my whole world. I feel the warmth inside. Your love, it's like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun. Yo, love. Nice. Oo. Mabanat, bro. Sige. Palit-palitan na tayo rito. Sige. Ito. Guys, nandyan ba kayo lahat, guys? Nandiyan pa, mo lang. 8 sila, 8 million in the house. Yo. Hey. Walang alas, guys, ha? Walang makikinig sa akin na may dalawa na yun. Here you find me in between heaven and earth, my doing nothing what it seems. It's just so swell, my friend, of feeling you the creeps.
and a farewell is to go to the unknown. Saw you standing there outside the music hall. You call out for some air. Uncertain curtain calling everyone to stare. When you took the stage that night, something's not right. You're up there, took the stairs to the stars right alone. You left all the lights burning, but nobody's home. I believe they deceive your tuneful heart to love. And they sing, help me, won't you? Sing me one last song. Help me, somebody help me, sing me from myself. Here you find me in between heaven and hell, my dear, and nothing what it seems. It's just as well my fear I'm giving you the creeps. And a farewell kiss to arms and legs and heads and hearts. Took the stairs to the stars right alone. You left all the lights burning, but nobody's home. I believe they deceive your tuneful heart too long. Help me, won't you? Sing me one last song. Help me, somebody help me, sing me from myself, me from this help. I guess it's la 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 la. La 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 la. You're up there, took the stairs at the stars right alone. You left all the lights burning, but nobody's home. I believe they deceive your tuneful heart too long. I guess it's help me, won't you? Sing me one last song. Help me, somebody help me, save me from myself. Help me, won't you? Sing me one last song. Help me, somebody help me, save me from myself. Take me from this hell. Grabing kanta na yun, brother. Naidaos din. Balat lang. Ang sakit sa lalamunan. Nandyan pa ba kayo lahat, guys? Andyan pa yan, brother. Kung wala, nagbibidi-bidi sila. Basta tayo, enjoy tayo. Five lang din ninaikot. Brother, dalawang kanta ka ha. Lalabas ako ng bahay. I-check ko yung Sige, ano. bro. I-check ko lang yung ano. Baka mamaya may nahulog na ng lemon. Pinupulot ko lang yung lemon dito, brad. Ang kalaban ko dito marami mga ba? uwak. Oo, ang kalaban ko mga uwak. Bibili nga ako ng ano eh. Ayoko naman silang patayin. Competition yan eh. Oo. Ayoko naman silang ano yung mga uwak. Mamaya unahan nila ako. Mute lang. Sige, bro. Nasira na yata ang sa kaisip ko sa'yo. Kahit saan tumingin ay mukha mo ang nakikita ko. Bakit pakiramdam ko ngayon ako ay yung iniiwasan? Ako'y nahihirapan, wala namang ganyanan. Pakiramdam ko ngayon ako ay nagmumukhang gwapo. Ngayon ako'y nagsisisi. Bakit ako mag-I love you? Kasi di na tayo tulad ng dati. Ngayon sa akin ay diring-dire. Minamahal kita, ba't di ka maniwala? Anong kailangan kong gawin upang
upang seryosohin mo ang aking sinasabi tungkol sa pag-ibig ko sa'yo. Maniwala ka sana, minamahal kita, minamahal kita. Ba't di ka maniwala? Anong kailangan kong gawin upang seryosohin mo ang aking sinasabi tungkol sa pag-ibig ko sa'yo? Maniwala ka sana, minamahal kita. Ayaw niya maniwala sa akin, kulot na minamahal ko siya. Oo nga. Sabi niya, hindi daw niya ako mahal. So, okay. Okay. Hindi na rin Go. kita mamahalin. Let go. Let go muna lang. Yeah. Oo Ilang beses nang pinamukha sa akin, kaya okay lang. Kaya no. Hindi na rin kita mamahalin. Hayaan mo sila. Nandito naman si YT nagmamahal sa'yo. Sobra-sobra pa. Oo, may sahod Ang ka kay balik, YT. ang balik, ang dami pa, no? Ang daming balik sa'yo. Dami pa nagmamahal sa akin dito kay YT. Kayo- Ngayon mo sa akin, di wag. Hindi, ikukwento ko yan sa iyo, kulot, someday. Pag ready na ako, nakwento kung sino. Sure. Dito lang ako. Someday. Dito lang ako. Kasumi, sorry, hindi kita napaikot. 5 lang yung nadikit ko sa'yo. Dumikit na yung ibang ninja ko. Bukas na lang pawis yun. Kasama. Mas okay pang laging ganito, nalilimutan ka. Nice one, kulot. Di ko malaman sa'yo kung ano Ano ang drama mo? Lagi mo na lang sinasaktan ang puso ko. Nice one, kulot. Ang ganda ko pa noong tayo'y Tayo'y namamasyal. namamasyal. Napasulyap ng Iyak sa lang sa iba ay ano akong sinampal. At sa kaseselos mo nga'y lalong Lalong minahal kita. Subalit nasaan ka na sumama sa Mama iba? sa iba. Kailang Bakit ba iniwan mo nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba?
ba iniwan mong nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit anong kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Para sa mga bigo. Mega love shoutout, 8 million views. Boxing, wait lang, Kulota, may pinapakinggan lang ako, ha? Sige. Salamat Kasumi. Emprino, salamat. Keep safe kayong lahat dyan. Ingat-ingat lagi. Ano pa ba yung mga kanta ng parokya ni Edgar? Anong silbi nitong mata kung di kita nakikita? Ang boses mo anong ganda, ang musika sa aking tenga, at ang pag-ibig mo hinihintay ng damdamin. Ba't di mo ipakita? Hindi natin gawin, mabuti pa ang unan, niyayakap mo. Mabuti pa ang lipstick, may halik sa'yo. Buti ka pa, minamahal kita. Pero ako, balewala sa'yo. Balewala sa'yo. Balewala sa'yo. Balewala sa'yo. Naaalala mo pa ba nung sabihin kong mahal kita? Bakit bigla kang natawa? Di naman ako nang bobola, pero ayos na rin, at least nasabi ko sa'yo, siguro ay masaya ka na. Kawawa naman ako, bumabuti pa ang tunan, niyayakap mo. Mabuti pa ang lipstick, may halik sa'yo. Buti ka pa, minamahal kita. Pero ako, balewala sa'yo. Balewala sa'yo. Balewala sa'yo. Balewala sa'yo. Nakanta na din ako. After mo, Kulot. Ako kulot, malubat na din sana guys. Bawin na ako sunod. Sige, Kasumi, ingat ka dyan. Salamat. Ingat ka, Sumi. Go. Ang hanta ako. May nakita na ako. May nakita na. Sige, Ako muna kakanta. Go lang ng go kahit lagasin man yan. Okay. Ito, kanta ako, mag-mute ako. Sorry, sister. Wag ay, okay lang, wag ka mag-mute, okay lang. Hindi naman kailangan mag-mute. Hindi naman ganun kagandahan boses ko. Magbaba ka yun ng magbaba ng bahay. Kasumi sa Reselma. Magbaba ka ng magbaba para gawa ng... Balik ulit ko na Rizal. Kasumi at sa Reselma, bababa niyo yung bahay ninyo para hindi kayo, okay na yung lobat. Saka charge na. Go ahead, sister. Talaga ba? Kakanta ako. Wala nga alis, ha? Kung hutan ang iyong mga larawan,
ang iyong mga pangakong ako lang. Wow. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyong lamang. Wow. Kay pangarap sa balik kang naman ang isip, ikaw ang siyang tibok nga ring dibdib. Kahit nung mangyari, ikaw at ikaw pa rin, wala akong ibang iibigin. Sakit ba? Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Ay, Diyos. Banat na. Nahanap, yakak mong anong sarap. Hindi ko masyado alam to eh. Pero gusto kong kantang to pa. Alam mo ba to? Oh, ganda yan. Ganda yan. Oh. Sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging naan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Hulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging naan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Okay, ikaw na boxing. Nice. Bro, ganun pa doon. Bro, parang Nice, sister. Oh. Ayun na. Parang marami na tayong dugo dito. Pangalawang, ano? Marami na tayong dugo rito sa ano. Kalulungkot ng mga music natin. Ito pa rin, isa pa rin. Saglit lang, naganahan akong mata. Go. Si boxing rakrakan, ako naman, ano. Diba? Naanda kita ka sa umihan, naanda kita sa Facebook. I-add ko din si Kasumi sa Facebook. I-add mo muna siya. Private ka? Hindi kita mahal. Bakit naman? I-message mo muna siya. Ayaw nga. Hindi ko to alam. Gusto kong kanta to pero hindi ko to alam yung ini-email. Muntik na malaglag yung gitara natin ah. Cover speech. Char. Naks. Ito yung gusto kong kantayin. Ate ba yun? Tama ba to? Tama ba to? Cover speech.
Di ba, sabi ko ito kanina, kantayin mo yung tadhana. Ito ba yun, kulot? Sige, sige, ay, ano mo nga, tunuhan mo nga. Puntahin mo nga, Hindi para ko ka- malaman na yung style. Wala naman. Sa Yes, ma'am, hindi baka bago yung inaahang pagtatagpo mo. Yung anak ko yung marunong ito eh. Damang-dama na ang ito. Diba ito yung kanta ng anak ko nung umakyat siya? Di pa ba sapat ang sakit? La, na hindi ko ipaparana sa'yo, diba? Ito yung kananta ng anak ko eh. Gusto kong kanta to, pero hindi ko alam. Hindi natin alam. Mm-mm. I-push mo lang. Yung chorus ang alam ko nito eh. Ba't di patulan ng pagsuyong ng kulang? Ayaw umaasang pilagat kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanungan mo. Ako sasagip sa'yo. Yun lang yung alam ko eh. Ang chorus alam natin, pero yung ano hindi. Boxing, ikaw na kumanta, boxing. Abay, pag sinabi mo kanta, kakanta talaga ako hanggat Ha? kaya ko pa. Pag hindi ko na kaya, hindi ako kakanta. Masakit na yung lalamunan Yan ko. talaga ba? Ayun, talaga ba? dinagit ko yung rin niya. Inayudahan kita, kulot ha. Oo. Oh, sige po, salamat po, salamat. Sige. Maganda din to. Kulit ikaw na susunod ka kanta, higa na ako. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Ang ganda tong gitara yung kulot. Turete. Ayun, ano, Torete, sige, sige. Oo. Wait lang na. Mga hati. Sana ay mas. Huwag kang mag-alala. Di ko ipipilit sa'yo. Kahit na nilipad ang isip ko'y pwede sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na para man pumula ng lalamig nangingin ako. Akala ko na muna may bukas sa ganito. Bakit bang umiwas? Pero salamat na rin at nagtagpo. Turete, turete, turete ako. Turete, turete, turete sa'yo. Paano ko ulit kumanta dyan, ah? Eh, kapag ba natin na? Padugo, mo. Kanta na dyan, ah. Tapos, mabasa kantaan pa? Sige. Ito na. Ah, yan. Sige na, kumanta ka. Ako na next kakanta. Kumanta ka. Naghanap ko ng kanta. Kura. Ito na, kanta na ako. Kanta ni. Kanta tadi, ah. Uy, padulan. Kumpino ang isang official video sa ko. Kumpino ang gamit ng October 58, guys. Sige naman. Wait. Ano na ba't ka to?
I'm sick of being alone. Where are you coming home? Just a glimpse of your face. Yeah, I have been in your hair. I made you anywhere. And you no one can retrace. So where will you feel your faces? She has two arms to hold me. Four legs she wraps around me. Boy, open again, my alien, alien. She knows that something is wrong when something doesn't belong. She can read So, in may my in-add kita sa mind. Can she can get good with me. Messenger. There is no conspiracy that she's not wasting my time. She can take me to the place that she calls home in the spaceship that some may be my own. Please take me to your leader. Tell her I will surrender. I will surrender. She was two arms to hold me, and four legs she wraps around me. She's not your typical girlfriend, my alien. My alien. Siyempre, noon to kay si ito kay Yazami. Kaso may in-add kita sa Facebook. Yeah. She has two arms to hold me, four legs she wraps around me. She's not your typical girlfriend. She has two arms to hold me, and four legs she wraps around me. She's not your typical girlfriend. She bought the astronaut skip. Oh, all I need the rocket. My loved intergalactic friend. My alien. Nice one, bro. Nice one. Ikaw na naman kulatos sa kanta ko. Ikaw naman. Ikaw? Isa na lang yung blueberry natin ang kumanta ako. Sorry. Okay, isa lang. Diba Kasi natin? Kanta lang. Kaya, Mm-mm. kantahan tayo dito. Bahala na sila. Mute lang muna ako, mute ako. Tulad ng mundo. Ang yung kinanta namin ba? Sige, kantayin mo na. Tulad ng mundo, hindi tumitigil sa pag-ikot. Pag-ibig di mapapagod. Tulad ng mundo na hindi tumitigil sa pag-ikot. Pag-ibig di matatapos. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, ang ibig di mapapago. Ikaw naman. Wala, tapos na yun? Bakit ganun? Ganun lang yun? Ako na naman? Sige, iyak. Niiyak tayo ngayong gabi. Ganun lang pala yun. Si Bro Box nag-iisip ng nagkakantay, no? Bahala kayo dyan. Sige, iyak tayo ngayong gabi. Bahala kayo dyan.
Iiyak kayo ng gabi pag hindi tayo kumanta, no? Iyak tayo ngayong gabi. Gusto ko ilabas yung nararamdaman ko ngayong gabi. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Prilo, ang galing mo naman kumanta. Ayaw ko ng ganon. Lagyan na natin ng lyrics kasi naiiyak ako. Lagyan natin ng lyrics kasi naiiyak ako, promise. We are a dog food subscription brand with a purpose. For every 2 kilograms that we deliver to your door, Masakit talaga. Bago ang lahat. Kailan nung ako'y di na naging sapat? Di mo sinabi nung una pa lang. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Hindi ako in love, broken-hearted ako yung preno. Anak ko lang ang aking pagmamahal. Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Di ko nakita na ayaw mo na. Ko ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, di ko na pipilit pa. Ang tanging kulang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Natigil ang pagiging totoo sa tuwing nababanggit na mahal mo ako. Di ko inamin na merong iba. Ako ang kayakap, pero isip mo siya. Ayaw ko mangyari sa akin to, kaya hindi pa tayo nagkita. Ayaw ko kasi baka ako yung kayakap mo, pero isip mo siya. Hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling kulang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Ihe! Ayaw ko ito mangyari. Hindi pa kami nagkikita. Hindi pa kami nagkita. Baka ako yung kasama niya pero hanap niya iba. Ako yung kayakap niya pero isip niya iba. Naks! Hugot na lang hugot.
Si Bro Box yung nasasaktan sa kanta Ang mo. nauna, Sakto pero lang. siya ang wakas. Sige na, ikaw na ba kasing kumanta Ako na dyan? nga. Dagdagan natin yan. Dagdagan natin yung sakit. Sakit naman doon. Ako talaga eh. Pinipili ko Go. di mag-mention eh. 4 million viewers, mega love shoutout sa lahat. Ito na. Nandyan pa ba kayo Okay. guys? Nandyan pa ba Ito kayo? na. Kanta na ako ah. Go! Wait lang. Iba. Si Boss Del, hindi na nag-LS, no? Kaya nga. No? Bahala siya sa buhay niya, malaki na siya. Alam niya na yung tama at mali sa white niya. Ano? Kung 4 hours ka na pala. I'm missing your laugh. Oh, How did it break? Bilis lang. And where did you rise? Nagkantahan lang tayo. I hope you're as happy as you're pretending. I'm cuddling close to blankets and sheets. I am alone in my defeat. I wish I knew who would take me. I'm missing your bed. I never sleep. Avoiding the spots that we had to speak, and this battle of peace is taking me home. Grabe yung review niya. Well, as for now, I'm gonna hear the saddest song and sit alone and wonder how you're making out. Well, as for me, I wish that I was anywhere with anyone making out. Your hair is everywhere, screaming infidelities, taking its wear. Your hair is everywhere, screaming infidelities, taking its wear. Your hair is everywhere, screaming infidelities, taking its wear. Your hair is everywhere, screaming infidelities, taking its wear. Thank you. Kulot na Banat! naman. Go na lang, go! Baka mamaya wala ka ng boses, bro, ha? Oo nga, medyo na nga. Kulot ikaw na naman. Pumapaldo na. Matakit na.
Maaari bang malaman mo kung Naku. feel na feel mo nang sabihin at sana ay sabihin na ito. Vincent, ka bakit mga chorus lang yung kanta mo? Puso ko ikaw. Kung nabebe ka chong, ako na ang manliligaw. Bakit chorus lang yan? Bitaw ng tropa mong babae. Ilusyon na daw. Tapos naman ito, ang feeling sa isang torpe. Ngunit ng isang araw, Isang araw, tumunog ang ipag ko. Ano sunod yan? Hindi matay ako sa message mo na I love you. Maaari bang malaman ko kung feel na feel mo nang sabihin sana ay sabihin na ito. Request ng puso ko ikaw. Tahimik ka chong ako nang manliligaw. Sakto ba yun? Yes. Naman ako sa siya'y nalalaki. Nice. Pero over Tipo, kahit ligaw tingin, huwag mong kausapin, napipipi. Sulado ba? Pero over ka, hindi makuha sa lambing. Kahit napapaitim sa tulad ko'y nababato rin. Maaari bang malaman kung feel mo nang sabihin sana ay sabihin na ito. Request ng puso ko'y ikaw. Kung nabebe ka chong, Kachong ako nang manliligaw. Okay, kamali pa. Hala, ako na naman. So, mega love shoutout, Randy Galvito. Mega love shoutout sa ito. Request ka kanta. May shoutout ka pa to. Request ka kanta. Request kanta to, Aga. Randy at saka Emprino. Aray. Request kayo Talaga ba? Talagang solid viewers ko talaga to sa si Torandi at saka si to Emprino. Oo. Grabe Talaga. support din niya sa no? Harana to. Harana na naman. Harana. Anong galing Harana? Kamo. Harana. Si para Ano galing luma. Harana? Yan ba Ay yun? pa? Hindi na yan. Arana, pero Planet Girl yan, di ba? Balbali kanta to. O parang yan Edgar. Yung ganit na, ganito rin na. Tingnan ko. Harana, ito ang kanta. Ang yan ko, natin. Talipat ko ba? Dahil lang. Sige. Puso pa ba? Ay, Ang sige. harap marahil ikaw ay nagtataka. Yun. Puso pa ba? Ang harana marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba to? Mukhang gwapo, nagkandarapan sa pagkanta at nasisintunado sa kaba. At nariyan pa ang barkada, nakapormat nakabarong sa awiting daigpang -1 at singalo. Puno ang langit ng bituin, lamig pa ng hangin. sa iyong tingin, ako'y Nababaliw, giliw at awitin kong ito. Sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Bumax, para sa ito.
isang sine, isang pelikulang Romantiko. Di ba't ikaw ang bilang artista at ako yung leading man sa istoryang nagwawakas sa Magpilig ba? puno ang Puno ang langit ng bituin at ay lamig pa ng hangin. tingin ako'y Ako'y nababaliw, giliw at sa ulitin kong ito. sana'y Sana maibigan mo, maibigan mo, ibubuhos buhos ko ang buong puso ko sa sa isang isang munting harana para sa'yo. Mega love shout sa lahat. Halaga kulot. Yan na bro, Randy, coffee. Ito, okay na to. Bro, Para na ko. Halaga. halaga? Ano ba halaga ng halaga? Walang halaga. Halaga? Pero kaya na din yan. Ito. Umiiyak ka na naman. Umiiyak na naman. Lang niya talaga, wala ka bang ibang Alam, namumugto mga kailan pa ba kaya ika'y magsasawa sa problema na inaasam? Atid sa'yo ng boyfriend mo. Maintindihan, May maikwento kang pangdrama. pandrama na naman. Ano yan? Para pag-ibig na walang katapusan. Tapusan. Hanggang Kailan ka ba ganyan? Hindi mo Hindi ba mo ba alam na walang pupuntahan pagtsaga mo dyan sa sa girlfriend boyfriend mong tanga na wala na wala nang ginawa kundi ang paluwain ka sa libu-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. ilang Unang ulit pa lang kita nakitang saya. Naiinis ko isipin na ginagaling kanya. siguro ay Hindi niya lang alam yung tunay na alam pa. hindi na dapat pag-usapan pa. Nagpapagod na rin ako sa aking kakasalita. Hindi ka rin naman nakikinig. Kahit sobrang pagod na aking sa mga payo kong di mo pinapansin. Akala mo'y nakikinig, di rin naman tatanggapin. Alam mo yun? Ayoko nang isipin bang di ko alam ba't di makayanan na iwanan siya. Ang dami-dami naman diyang iba. Huwag kang mga ngambang baka wala ka ng ibang makita.
na lalaki na nagmamahal sa'yo. At hindi nasasayangin ang pag-ibig mo sa libo-libong Libo-libong pagkakataon na tayo'y magkasama. Iinang ulit ang lang kitang kita, masaya. nakitang masaya. Iinis mong isipin na ginaganyan ka niya. Siguro ay hindi niya naman tunay na halaga. God bless you everyone. Salamat po mga host. Out na po ako ha. Sige, pray na ka na. Salamat sa papatama. Ingat. Bro, Good Max. night, Kuya Pino. Good night. Kaya pa bro. Sa EPA, kaya pa to sa EPA. Isa pa, last na lang to akin. Tapos kayo nakakanta. Last 12 na eh. Oo nga, oh. May ganun tayo, oh. Oo, mag 4 hours. Gawin mo na lang tong 4 hours ko. Oh. Si Bro Max. Bro Max, may boses ka pa ba? Kaya pa na. Hindi Kaya pa yan ni sumasagot si Baxi. Bro Max, no? Ako muna, last ko na lang to, promise. Matutulog na akong bahala sa light. Pahinga tayo pinatapos ito. Wala nang dating pagtingin, sawa na ba sa aking lambing? Wala ka namang dahilan, bakit bigla na lang nang iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa'kin. Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang naghanap? Sakit, no? Hindi nagbabago pagmamahal sa iyo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Randy, magandang araw sa'yo. Hi kapatid, pagtisa mo muna yung boses ko. Bumabalik mga panahong nasasabik, sukdulang mukha mo ay laging na sa panaginip. Bakit biglang inagpalit? Pagsasama ay tila nawaglit. Ang dating walang hanggan, nagkaroon ng katapusan. Hindi magbabago pagmamahal sa iyo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito.
sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod, ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Banata. Ikaw na ni Dayan mabanat ka tapos ko. Si Bro Box hanggang pa. Pala mo na ba diba boxing matulog na ko Dayan tapos. Sino kanta? Sino kanta? Ikaw naman, bro. Ikaw na yung susunod. Sobrang lamig dito, brother. Kung alam niyo lang. Ng mundong hindi 5 araw na ako, 1 linggo na ako mag-isa rito sa bahay. sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod, tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Dalawa. Tigil. Kumanta ka na ba kasi nagkukugo ka na. Ang sakit. Bahala na kayo dyan, ang sakit. Tagal na ako nasasaktan. Huwag kang nagiging maliit lang ako. Si Bro Box mo, walang lang boses ko. Bro, sige. Ang ganda ka lang to. Keep safe yun na to. Lagi to. And when you rise in the morning sun, I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna seal you in my arms again. When you come to me on a summer breeze, it's a falling in love and a softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I never need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they are, so let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're in light in my deepest, darkest hour. You're my savior and a fall. When you may not think that I care for you, when I know downside that I really do. And it's me you meet to show. How deep is your love? Is your love? How deep? We belong to you and me. Is your love? How deep is your love? I never need to know, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you Baka nang bayan. and me.
Salamat. Is your love, how deep Kanina pa kami is your love? I never need to learn, cause we're living in a world of breaking us down. Tapos Nescafe na. Original. May tapang ng dagdag na kape para sa Pababa ng bahay si Teradix, oh. Oo, nanggaling to sa kay Charot TV, kay Mami Charot TV kagabi. Salamat sa pagbisita, Telex. Baba ka ng bahay. Kanina pa kami dito, nalagas lahat kagabi, idol kulot mo. Sige, baba ka lang, bigyan natin. Okay na malagas lahat, matira lang kahit isa. Robax, banatan mo pa bukas. Malapit na maubos energy. Wala energy na mauubos. Ako nga rin. Bigay na bigay ako kanina eh. Ang lalakas ang kanta. Nahiya ako dito sa nahiya ako kumanta gawa ng medyo 10 meters away. Walang tao kasi diyan. Minsan lang natutulog dito yung pinsan ko. Okay. Pagtingin ko may ilaw, patay tayo diyan. Kaya na pa ako sigaw ng sigaw. Baka nandyan sila. Busy idol, kakarating lang ng galing trabaho. Okay, saan ka ba nagtatrabaho ngayon? Nasa abroad ka ba? Nasa ibang bansa ka ba? Hindi. Ikaw na muna, brother. Patigtog na lang muna tayo. Monitor mo, baka mamaya lumampas tayo. Sige. Patigtog lang tayo ng isang... Ay, kanta ka ba? Yes, bro? Sige. Sige, kanta ka. Meet lang ako. Sige. Bahay namin maliit lamang, pero malinis to, pati sa kusina. Maliit man kami, walang pera. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasin. How, di karabaw, di batutin. Mahal ko si Toya, pagkat siya'y simple lamang. Kahit na problema, basta't kami ay sama-sama. Madalas man kami walang pera. Inukit ko sa jeepis lang yung mga mata, pag ako'y bulog na. Madalis man kami laging sama-sama. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasin. How, di karabaw, di batoten. Mahal ko si Toyang, pagkat siya'y simple lamang. Kahit na problema, basta't kami ay sama-sama. Madalas man kami walang pera. Pa-request ako Love of a Lifetime. Bro, alam mo yung request niya, bro? Tingnan natin, kaya natin to. Alam mo ba yung nakanta, bro? Banata mo na yan, kulot. Love of a Lifetime. Okay. Ganda yun, kulot. Love of a lifetime. Ano nga to? Sige.
Ay, sabayan. Firehouse. Firehouse. Okay. Wait na, tingnan natin. I guess the time wasn't right for us. Ikaw nga kumanta nga. Talaga? Alam mo talaga? Pinapahirapan ako ni Teldex Tilama nito I guess the time was right for us to say. Ang chorus nga. Finally found the The love love of a lifetime. I love to sing Hindi ko makuha yung tono. Finally found the love of a lifetime. Forever in my heart. Finally found the love of a lifetime. Yan ang lagi kong ginagitara, idol kulot. O sana, umakyat ka na nga rito. Bakit kayong, bilis. Ito yung hagdan, no? Ikaw kumanta? Oo, sasalo sa aming, Kasi hindi kami talaga singers. Hindi kami mga singer. Dito, oo. Feeling Sa lang amin kami. Oo. Yung may mga problema na dadagdagan dahil sa amin. Kaya kung may problema ka, sige, go ka dito. Agyat, bilis. Yan. Dagdagan natin yung problema. si Bro Box nga, nagkaka-problema na sa boses, Sakit ng lalamunan yan. Sunod request, sabihin mo lagi, by me. Post. Sa sunod, akit ako. Sure. Oo. Baba mo yung bahay mo dyan, Ay, bibigyan kita ng 100. 100, yung isang zero lang muna, yung isa sa nakat. Pwede rin bigyan ko siya ng 100, ang 90, bigay ko kay Lolo tapos 10 sa kanya. Pwede din naman 100, yung lang muna, isang zero lang sa 100. Magandang kanta na to, no? Epa, no? Oo, Time right for us to say. Take our time with it. Hindi ko kasi alam. Hindi, nililinisan ko kasi yung CPR dito ngayon. O, di ba? Wala na. May 4 pa pala ng tira. Ilonggo, gid tagadiin. Taga Iloilo ako, taga Iloilo. Dito ako sa Iloilo ngayon. Dito ako sa Iloilo ngayon, naubusan na kami ng power ng ng mga co-host natin kasi Punta ka sa lalamunan. Oo, ang dami kasi kilanta namin kanina. Nothing's gonna stop us now. Bakit di ko magawang limutin ka? Ayan. Ito nga, saglit na. Magantay ka, pantay ko talaga yan. Ang saya-saya nito. Madami pa ng joke lang. Kantahin muna, men. Opos, idol. Pagkakamali, inili Ano kantahin ko? hanap ng iba. Sabihin mo Ko lagi. inaasahan. Hindi kita mag-gets Request sabihin mo lagi. Request sabihin mo lagi. Tingnan ko nga. Si Epa muna yung kanta. Talaga ba? Ano ko matatanggap sa puso? Mayroon ka ng iba. Hindi ko nga matanggap-tanggap eh. Hindi ko nga matanggap-tanggap eh. Ikaw na kulungan ka dyan, nakakabayabay. Hindi ko alam yung tono nito, hindi ko to alam. Hindi ko to alam yung tono niya.
Paano ba yung demonyo ay Ako pa rin kaya Ano ang ba yung ibig. kanta? Ako pa rin kaya ang ibigin mo. Kung magkikita ka na higit sa isang katulad ko. Basahin na lang natin to. Di ako magbabago. Tulad ng sinabi ko, ang pag-ibig ko'y parang lamang sa isang puso. Ewan ko sa'yo. Ito na lang Sana ang hindi lamang sa labi mo maririnig. Ewan ko sa'yo. Music ka. Third Dex, ang hirap ng mga request mo sa akin. Ang sakit-sakit naman ito. Bakit ba? Pag ika'y nakikita, puso ko ay tumatama. Nasilayan ko ang puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, ako'y di makali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Sabihin ko sana ang pangalan eh. Kaso lang kilala nyo kasi. Hirap na. May Ruel Cortez. Madula lang yun. Ganda yun ah. Ano ko kaya masasabi na ikaw ang tinitibok ng puso ko, aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ayaw ko nga sabihin. Kilalanin na ba eh. Hindi ko sabihin kasi kilalanin na. Hindi na, pangit ang botos ko ay. Kulot ko lang to sabihin. Medyo ready na ako eh. Bukas na. Nakaka-excitement naman ito. Baba ng hagdan kulot. Idol, okay, ito na. Oh, sige, akit ka dito. Kanta ito. tayo. Kanta ha. Ang laman Tapos pagin natin yung LS ko dito. puso ko't isipan. Ayan. Sa araw at Kanta gabi, Dex. ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Kantahin din natin yung sabihin mo. Ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta. Ikaw
Ang munti ko na talaga sabihin. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Diyos ko. Nagdyan na, may nagdyan dyan. Wag, Lord. May nagdyan na dyan, ano, nakababa na ako ng hagdan. Akyat na ba eh? Hindi ko na sana pinagmasdan Aray ko. ang iyong Yung ganda. ganda. At hindi na rin napansin pa bawat ngiti mo may kayuma. Yumang. Dahil sa Sa akala ko, di ako ako iibig sa'yo. iibig sa'yo. Ikaw pala Ikaw pala ang aking ang sa aking puso puso ko. ko. Yun. Kaya ngayon ay gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil sa akala puso lagis na umibig sa'yo. Hanggang kailan matitiis silihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng ang damdamin? damdamin. Para Bang bang kanin na kahirap kahirap pigilin. Sana sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais nais kong kong malaman malaman mo na na iniibig iniibig kita. Yun ba? Yun ba mga kanta mo? Nais kong malaman Malaman na mo na iniibig iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ito na siya. Ayan. Go! Kanta na. Ng pag-ibig mo, dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Ay, nagbabaka. It's okay lang. Akit May ulit. natasignal niya. Akit ulit. Parang nag-iisa, di ba mayroon ka na ngang iba? Di mang isipin na ako'y mahal mo pa. Ito'y hindi ko magawa. Grabe, sakit naman. Wag mo nang itago pa. Kung sadyang ayaw mo na, sana nga'y lumigaya ka. Diba, padugo niya? Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. Sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa'yo ang puso ko. Diba? Masakit. Puro puso. Ang kantuhan natin dito. Pag nalabas ko na to lahat, magiging okay na talaga ako. As in, Yeah. ganyan lang naman. Ganyan lang naman mag-move on. You're right. Labas mo lang lahat hanggang sa maging okay ka. Huwag mong pigilin. Huwag mong sabihin na you're strong enough, na okay ka, or in fact hindi. Kasi hindi, mas Tama lalo yun. kang hindi makamove on. Admit to yourself na hindi ka pa okay. Ayun. Tama yun. Na makita ka, di man tayong dalawa. Kahit di mo na mahal, ibigin ba kita'y bawal? Puso ko'y sa iyo lamang. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. Sabi mo mahal mo ako.
Naniwala sa'yo ang puso ko. Ang kumakanta. Sabi mo ay ako lamang. Wag na ba? Sabi mo ay di iiwan. Sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa'yo ang puso ko. Grabe daan mga the moves niya, Kulot Wells. Ano na hindi siya, nawala siyang gusto sa'yo sa mga effort niya. Kaya, Ang puso ko. Di ba? oo. Pero from the start, alam ko naman na wala talaga eh. Hindi ko siya alam na wala. From the start, basta iba kasi from the start. Alam ko naman na may partner siya, pero basta pa-fall kasi siya. Baka maka-copyright, okay lang yun. Linisin natin yung copyright mo yun. Oo, wala yung copyright si Kulot. Sige na, Kulot, ikaw na kumanta. Hindi, magkwento ko, bilis. Baka madulas ba yung, yung bunganga mo. Ayoko nga. Kaya nga. Napapaganda yung yung topic natin dito. Isabihin ko naman sa'yo na kumukuha lang ako ng tiyempo. Yeah. Gusto kong marinig yun. Kumukuha lang ako ng tiyempo. Wait, ito. Sige. Lagi ba ganyan? Ito, Roel Cortez na nag-alit. Tingnan ko kung alam mo. Oo, magaganda yung karta niyo. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit? Sabihin sa'yo ang laman ng dibdib. Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing matatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Dito lang ako para sa'yo. Wow, dyan na sa pulo para sa'yo, Epa. Sa babae to eh. Si third. Baliw ka, babae yan. Shit ka. Charot. Di na kailangan. Nakikilig ko yan. Ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing matatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Sa mata makikita ang aking damdamin. Request ako, sana ay mahalin mo rin ako. Grabe naman ang mga request dito niya. May pinagdadaanan ka din ba, be? Akala ko lang may pinagdadaanan. I-tap niyo?
nang mawalay ka na. Ang damin kong ito sa'yo'y na mapalagay. Natanong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di lamang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di lamang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Bakit kung sino pa? Diyos ko, Victoria, ano nangyari sa'yo? Bakit ka nagsisensi? Nanahimik na si Boxing. Ako ang nagdaan, kung lumipas na, hindi malilimutan. Hihingi ako ng advice sa'yo, Kulot, about sa sasabihin ko sa'yo bukas. Ikaw na bahala mag-judge. Ikaw na din bahala ano sa akin. Anong gagawin ko? Ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di lamang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di lamang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Sayang lang talaga, minsan lang ako magmahal at magsabi na minahal kita, pero ayaw mo kasi sa akin. Sa bagay, hindi naman natin matuturuan ang puso. Tawang-tawa ka dyan, Kulot. Nakilig kasi ako sa inyo. Kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di lamang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di lamang dahilan? Sayang, mali na. Sino pa siyang madalas maiwan nang di lamang dahilan? Tapos na, Kulot, ikaw na naman. Talaga, Third X Dilema, babae ka kayo. Kakain mo na ako, Idol Kulot. Sige, kain na. Ano ulam mo dyan? Naulam mo dyan, be. Oo. Kanta na, Kulot. Mahal pa rin kita. Bahala ka dyan. Ano sabi niya? Kakain muna ako, Idol Mahalin mo Kulot, rin sabi ako? niya. Mahal pa rin kita. Kantayin natin to. Alam mo to, Kulot. Ng rockstar. Tingnan natin. Napakinggan ko. Sige nga.
Alam mo yan? Rockstar kumanta? Mm. Ay, Okay, sige. nanda. Ayan ba? Ngayon ka na sa aking piling. Oo, ito. Sige. May Ano araw. title niya? Sige, kantayin mo yun. Mahal Ano pa rin title? kita. Mahal pa rin kita. Mahal pa rin Kantayin kita. mo. Mm-mm. May, Gani. may rockstar. May nai-inlove ngayon, ha? Sana all. Babae yan. Baliw ka. Isip niyo. Oh, ito. Launa na. Sige na. Antayin natin. Kantayin natin. Sige, iba na. Di matamin Ang damdamin na ngayon na ngayon'y wala ka na sa aking piling. araw-araw Araw. ang dalangin ay may yakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga Para ba lang ang pag-ibig mo'y papansin. di ko na nasaktan kita ng Tanang labis. labis. Sabi ko Sabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Kapatid ang nais ko, namang-laman ang puso ko. Ngunit mo nadayain ang isip at damdamin. Ayudahan kita, TEDx Tilama. Ano ba yun? Tilama, wait lang. tawad pa ako mulit Sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o hiliw ko. 11 thumbs up, Dex 11 thumbs up, dikit. Dexter, 11 thumbs up, dikit. Wait lang. Ulo ko sa'yo, Tempex, ha? Unang thumbs up, dikit, Sir Dex. Sama mga Minute to. sandali dati Dati, anong saya, Dex Auto TV. Nalimutin. Bakit di Ay, wala ka na? Ngunit paano nga ba ang habang pag-ibig ko'y batid ko na nasaktan kita ng labis. Sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, namang-laman ang puso ko. Mahirap na dayain ang damdamin. ikaw pa rin nangarap Sir Dex, pangatlong thumbs up dikit sa premiere mo. ako muli. Dex Auto, pangatlong thumbs up dikit. Papaikutin lang kita. Isang ikot. Kasi sinisigaw ng damdamin. Dikitan mo din ako, Dex. Kita, giliw ko. Ang sangap naman ito. Sakit ng damdamin ito. Ibang ba sa idol ko lang. Third Dex, pang-apat na thumbs up dikit ko to sa'yo sa premiere mo. Dikitan mo din ako. Wait lang. Kulot pa jacket nga to. Ayan. Ay, may jacket na pala. Ito bahay ko, Third Dex. Oh. Tayo.
lang. Data mo din ako bigyan kita isang ikat. Ikat lang. Ikat lang. Si Brobox, tulog na siguro si Brobox, no? Ayan. Ewan ko, ewan ko. Nito, 14 tamsak dikit. Yung isa ko lang ninja ang nagbakas. Umikot ka na, Dex. Dex, umikot ka na. Gagawin ko na lang tong 5. Bukas na lang kita, bibigyan ng Terdex para hindi makuha ni Lolo. Sayang. Binigyan ko siya 5. Binigyan mo siya 5? Mm-mm. Sige. Bukas na lang kita bibigyan ng Terdex, ha? Kapanoorin ko yung video mo para na legit. 15 tamsak dikit. Ang sarap ng mga linuto nito. Parang nagugutom tuloy ako. O kaya nga, ang daming Padala mo dito, ano to? Bebenta natin dito. 16 tamsak. Magaganda pala yung yung kanta ni Raul Cortez, no? Mm-mm. Si Pelboy Regino. Mm. Dana yung 5 ko sa'yo. Dana 5 ko sa'yo. Dex Auto TV. Thank you. Thank you, my loves. Ikot ka na. Kayang tanggapin. 4 hours ka na palaklot. Oo nga. Huwag mo na paabutin ng 5 hours para malinis mo na. Oo, kaya nga. Ang nililinis ko yung tatlong may CPR. Marunong ka na? Marunong ka maglinis? Kanina ko pa pero piniplay ako yung mute ko na lang. Oo, i-mute mo na lang. Tapos kanina pa nga to, almost 30 minutes na, hindi pa tapos Bakit? Matagal naman kasi talaga. Tagal nga, oo. Depende yun. Pero lahat nalinis ko na kasi ito na lang yung 3 na iwan. Tapos ang last ito yung ngayon. Sa Chrome ka pumupunta para maglinis? Oo, sa Chrome. Mm. Matatapos na nga to. Tutulog na nga ako na. Ang hirap pala linisin, no? Oo, kaya dapat hindi ka pa muni, maglinis ka na. Kaya nga. Sana all naglilinis. Tulog na ako kulot Alauna na. Maaga ako. Ay, ko na lang to Oo, Terdex, i-end ko na lang to ngayon para at least bukas tayo. Kasi 4 hours ka naman. Oo. Terdex, bukas balik ka ulit dito para maidahan kita. Salamat sa lahat. Medyo naparami-rami yung kantahan natin ngayon. Kaya nga. Keep safe sa lahat, guys. At saka God bless. Salamat sa support. Good night, Kulot. Thank you. Good night, Epa. Love you, Epa. Bukas na lang tayo mag-chika. Love, Kulot. Love. Bukas na lang tayo mag-chika. Sige, bukas tayo mag-check ka. Oh, girly. Mag-check ka. Dikit na 60 night. Good night, Terdex. Ingat ka dyan. Thank you, Dex. Dikit. Binigyan na kita 5. Salamat, Brobox. God bless. Keep safe there. Bye-bye, everyone. Bye. Bye-bye. See ya. See you. Bye-bye. Bye-bye, pa.